nagsasabi ng praise the Lord. Misa pa pong palakpan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay. Siyempre, sigad ngunit mo ako ng pinagmataas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. And the all honor, dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Taramay Presigat, at maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Alpidan Presigat, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal, na kailanman ay hindi natin malilimutan. Presigat, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at dito sa banal na gawain ito, Presigat, dito po tumubo yung ating mga pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus. Dito tayo maminumhal, binago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang ating mga mabigat mga problema. Sa mga oras to, Presigat, tayo binibiyayaan, kinakahabagan at pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Presigat, at nagpapabot din po tayo maminumhal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida children, maging sa lahat, Panginoon, Presigat, ng ating mga beloved elders na mga kapiling sa mga oras na maminamahal, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Chico Bubunyir, at katuwang ang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year Presigat, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamalapay Jesus, sa lahat maminamahal ng ating beloved choir, Presigat, sa lahat po ng ating beloved instrumentalist, help of the church, Presigat, maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan baguhan, at sa lahat po ng naabot at nakakarinig ng tinig to, sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay, Presigat, at narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, ng ating general service, Presigat, ang ating Sunday service sa mga oras to maminamahal. At tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Tayo magpupuri ng masayang awitin, at tayo awit maminamahal ng mga lumanay na awitin. Sa bagay na yan, ay ating pong inibita ng pinakamamalapay sa presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya po natin. Presigat, at sa pagpatuloy balgawain, masaksin nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhayin patotoo. Presigat, ang mga napili, maminamahal na pinagpalang napili na magpapatutuo po. Presigat, na rin mahal kung paano po kumilos ang ating pinakamalapay sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa mabigat ng problema. Sa mga oras nito, Presigat, sila pinagpapala na ating pinakamalapay Jesus sa portion po ng pagpapatutuo. Diyan nyo po maririnig yan. Presigat, at na rin din po maminamahal, ang mga pag-aawitan din po maminamahal ng ating mga beloved choir. Presigat, simula sa beloved adults choir, sunod po ating beloved Children's Choir, Presigat, at kasunod po maminumhal ating beloved Youth and Singles Choir, at ating huli maminumhal yung ating beloved Finest Choir, Presigat, na muli nating aawit sa ating pinakamalapay Jesus upang muling idamahin ang pinakamalapis at presensya ng ating pinakamalapay Jesus, Presigat. At sa kapagpatuloy balgawain na rin po maminumhal, masaksin nyo rin po maminumhal ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng ating mga kasampung bahagi handog, Presigat, sa portion po ng ating pagkakalob ng ating mga pagbigay, Presigat, na dito'y susi ng pagpapala. Maminamahal ay pinangako natin pinakamalapay sa pagmasunod po nating bagay na ito, at dito po maminamahal sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat. Maminamahal sa ating pagkakalob ng ating mga kasampung bahagi handog, Presigat, dito maminamahal pinagpapala ng triple blessing ang lahat ng mga Kristiyano, Presigat, lalo digit ang papalang spiritual, Presigat. At ang huli, maminamahal, yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamalapay Jesus, Presigat. Sabi nga ng likod, kung tayo literally kumakain ng mapagkain na kapag papabusog, na kapag papalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po, Presigat, na ating spiritual kumain din po ng salita ng Diyos. Pagkain salita ng Diyos, Presigat, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, maminamahal, hindi lamang po dito sa kanyang banal na gawain, Presigat, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, dala-dala po natin, maminamahal, yung kanyang Presigat, pinag-uutos, maminamahal, yun yung pagkain espiritual, Presigat, na sabi pa ng ating pinakamahal pa Jesus, na wag daw natin pabayan natin pagkakatipon na kagaya ng ugali ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa natin ganun mamalas na malapit ng araw. Presigat, yung ating kinasasabikan, maminamahal pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus, Presigat, na rin maminamahal, na tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminamahal, bagamat dumaan ang nagdaang
talagang grabing bagyo. Presyan, ngunit yan rin ang grabing pag-iingat, maminumhal sa bawat isa atin. Laging nakasubaybay ang ating pinakamahal pa Jesus at lagi tayong, sabi nga, pinag-iingatan sa lahat ng bagay. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal pa Jesus. Presyan, maminumhal kaya sa mga oras to, sa maminumhal. Hindi ko lang po masyadong kapahabaan, maminumhal. Papaliwanag po patungkol po sa pag-MC. Presyan, tayo po yung magkaisa na mag-start na maminumhal. Bago tayo mag-umpisa, maminumhal, magbukas muna tayo ng time team na pananalangin sa ating pinakamahal pa Jesus ni Presyed upang ang laging gabay at patnubay ay laging sumasa atin, Presyed. Kaya hiniling ko po sa lahat ng mga narito, maminumhal. Tayo na po yung magkaisa, maminumhal na manalangin na, Presyed. At narin maminumhal, ang iba ay lumuhod, Presyed. At ang iba ito, narin maminumhal, magtaas po tayo ng dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal pa Jesus, Presyed. At magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila pagpahal po ng mga Diyos at ang parsalat ng pinakamalapayos kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglilakbay at na rin natin kami yun sa harapan kami nagkatipon-tipon na nagkakaisa, nagpapagumbaba, kami nagabag kaparosan, pagkulang pagkamali sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na kulang nagkasala, patawarin mo kami malapay Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo minsan pa. Itindadahin po namin sa pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang balins ng Pastor Willis Arbeda, malapayin silang sa buong bahay itong balgawin sa simulan sa ipag-MC. Opening prayer, pag-awit ang mga Diyos po sang solemn song, malapayin sama mo kami sa bawat pagpupuri. Nariyan ibuhos ang pinakamabis sa malapayin sa aming galitnaan dahil kalakasan po rin sa paglilingkod sa iyo, malapayin. Nariyan po lang isang meron po, malapayin Jesus, hallelujah. Ang mga pinagpalang mapipili na maghahayag ng kanilang mga buhay na patuto, ang ating mga bilabod kapatiran, kung bibigay ng mga ipapatutuon nila sa iyong banal na harapan upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin, na nariyan nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila rin po makumberte. At kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sila dumuroon at sila makapiling makasama sa aming paglilingkod sa iyong malapos. Na rin po, langisan mo rin po malapit Jesus sa mga pinagpalang mga awit, simula sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singers Choir, at ang huli, ang ating Beloved Finest Choir, lahat ng kanilang papuring awit, malapit si anoint mo, malapit bilang muling daluyan na yung pinakamalapit sa balang presensya. Na rin po, langisan mo rin po ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng aming mga kasumabahit na handog. Narin ang ipinangako po ang pagpapalang triple blessing, lalo din ang pangalang spiritual na rin sa lahat mga kapatiran na makakasunod sa bagay nito. Narin ang ipinangako po sa kanilang mapasang pagpapala, mapasang masaganang biyay at pagpapala. Narin po lang isang huling itong gawain ng pangangaral ng salita, kumibigay ng misahe ng pag-aaralan, halilang sa hapon na yan, sa bawat ikatatatag ng bawat mananampalatay. Sama mo kami malapay, Jesus, sa aming pagpupuri, sa lahat ng masasagawa sa iyong banal harapan, malapay, Jesus. I-unite mo kami, malapay sa lahat, bilang narin, hallelujah, pagpapala, maging pagpapala sa lahat ng mga kapatiran, malapay sa narin, hallelujah, kung paano kami iningatan, pinarating, malhati sa gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, na rin nagsasagawa ng banal gawain sa mga oras to. Malapay Jesus, pakaingatan mo kami. Malapay Jesus, pakaingatan mo rin po lahat ng mga kapatiran. Hallelujah, maglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar. Pakaingatan mo po, malapay Jesus, lalo na sa mga kapatiran po na yung mga dalang sasakyan at ang iba na mamasahero. Malapay Jesus, ang iba naglalakad. Na rin pakaingatan mo po sila sa lahat. Malapay Jesus, hallelujah. At paratingin na malhati sa banal gawain. Sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang balins ng Pastor Willis Avena, abay nyo ka-sound! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minual, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay yung Superskin, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan,
Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan karapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sarili sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw.
Biyang kong sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Hinapangsta ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya. Sama kong iyong tang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, sama kong iyong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama kong sumibig. Pinapangmasdan ang kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya. Sama kong iyong tang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil naranasan nahin ang kay Kristo'y manarin, sa pamilya ng Diyos ay malapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumihimik. Huwag kayo nang pagmasdan ang kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya. Pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na nahanap natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pang magkahiwalayan. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya magkasama ko kayong sumibig. Pinapangmasdan ang kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya. Sama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong
umibig, pagpit ang pagkasta ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri dahil ako'y masaya. Sa mangong iyong tanging sa Diyos umibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang humanaw, upang di na muli bang makahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos sumibig. Pagpit ang pangsta ng kanyang tanawin. Hangsa pinupuri natin ako'y masaya sama ko kayong ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umibig. Pagpit ang pangsta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri dahil ako'y masaya sama ko ngayong tanging sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banda na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y mandarin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko Diyos umibig. Ay napangmasdan ang kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin ako'y masaya sama ko kayong tanging sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Habigong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Lungkot mo'y babalitan, yun ang galahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Tumigong ang pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Lungkot mo'y babalitan, yun ang galahan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, parang kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Habigot pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat kay
silagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang galahan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap ko'y walang katuparan. Hilagak po kay Kristo, paanan kay Jesus, hilagak, ibigay ang lahat kay Jesus, hilagak, kami kong pangarap, pusong masahag, ibigay ang lahat kay Jesus, hilagak, lungkot mo'y papalitan, hinanggalan. Di niya sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan, ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus silagan, ibigay ang lahat kay Jesus silagan, sabi kong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat kay Jesus silagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang galahan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap ko'y walang katuparan. Hilagak po kay Kristo, paanan kay Jesus silagan, ibigay ang lahat kay Jesus silagan, sabi ko pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat kay Jesus silagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang galahan. Di niya sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan, ngunit siya'y nangako, pusong payapa. Subok para hirap ay magbanta, Jesus silagan, ibigay ang lahat, Jesus silagan, iyong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, Jesus silagan, lungkot mo'y babalikan, yan ang galahan. Isipin mong inuwi ka magmanang, hindi ako nahihiya, sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatan pala. Huwag nagkakanta at bumuhis, Lord, hallelujah, si Jesus sa aking loob. Huwag
iyo'y tatangharin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naghuhulog ang isip niya. Ang kanyang guro nagbuhat ka nga sa Diyos, kay Kristo ay nanangin siya. Ibinanganagdagan at umalis o halil si Jesus sa aking tumuhod. Ibinanganagdagan ang huling iyo'y tatangharin ako ng Diyos. Ang huling hilaw ko ang hiliwat namin, ang hiliwat namin, ang hiliwat namin, ang huling hilaw ko, ang hiliwat namin, sa gitna ng mundong madilim, nanagpan pa o hindi, ang hiliwat namin, Lord, hallelujah. Magliliwat natin, magliliwat natin, nanagpan pa o hindi, magliliwat natin sa gitna ng mundo madilim. Ang muling hilaw ko, magliliwat natin, magliliwat natin, Lord, hallelujah. Magliliwat natin, ang ating hilaw ko, magliliwat natin sa gitna ng mundo madilim. Nanagpan pa o hindi, magliliwat natin, magliliwat natin, magliliwat natin, nanagpan pa o hindi, magliliwat natin sa gitna ng mundo madilim. Ang muling hilaw ko, munting hilaw ko, magliliwat natin, magliliwat natin, magliliwat natin, ang munting hilaw ko, magliliwat natin sa gitna ng mundo madilim. Walang imposible dahil Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pagwakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y Kanyang minamahal, hinaliw sa kalukuran.
Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang nakuha. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang manatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Israel, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman ang taguan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang nataguan. Tunay na kaibigan ko, di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko lang sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko lang sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko lang sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko lang sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay para sa akin, namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko lang sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko lang sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig, hinag ko lang sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, nagkapagligtas sa mananago. Naging ikaw lamang ng Diyos, na hindi mo tinanggap. Ano ang nadarama? Kapayapaan inayo, natamtan mo ang biyak sa aming Kristo kakilaan. Iyon ito tinanggap kita, Jesus, nagkapagligtas
makakal ang tunay na magmamahal. Jesus, pumatag tagpuan, pagkat siyang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siyang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Magmula ng makilala na Israel, ang buhay ko tanong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko tanong sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinahuho mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang kang Kristo, Panginoon, pagdinig ko ang pusiyo sa halyo. Gamitin mo patutuon na dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinahuho mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinahuho mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang kinilaan sa upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang kinilaan sa upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Salamat po Panginoon sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip kong lahat ko, tunay na kahila mo, ibig mo ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, patay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na,
at gabi Ngunit at amin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. Walang ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo. Namatay ka na yung sala ko, at huwag may kakatid ko. Salamat po, Panginoon ko, mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit naghila mo, hinibig ko ang katulad ko, at huwag may garanti ko. Lahat ibinigay mo, paghinaan ng buhay mo, namatay ka rin sa laho, at huwag may garanti ko. May kala, may duwa, masaya sa piling ng Diyos. Sama ka, hirap na, puso ay naglalaho. May hawi, may saya, sa pagpupuri para sa Diyos. Natin ng puso, pinagpalan niya ang Diyos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalagayan, handog niya ay kalagtasan sa bawat pusong napamangan. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalagtasan sa bawat pusong nagpapagad. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May gala, may duwa, masaya sa piling ng Diyos. Sama ka, hirap na, puso ay naglalaho. May awit, masaya, sa pagpupuri para sa Diyos. Nahit ng puso, pinagpalan niya ang Diyos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalagtasan sa bawat puso nagpapagad. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalagtasan sa bawat pusong nagpapagad. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kung aking bangsan ang kalawakan, hindi ko ito maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y hinilimot hinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakalin ang pag-ibig mo, Jesus, ay ibinigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo.
ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsumpan o kagipihan at buhay ba'y lalamihan, ikaw sa aking sandigan, hindi mo ko binabayaan. Hindi ko kaya isipin, hindi ko kaya sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Kung buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Mga labi ko, Diyos, sa'yo aawin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Yes, Lord, hallelujah. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y aawin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan mo'y luwalhatin. Sapagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na nilang nararamdaman. Lord, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka, Hallelujah. Sisigaw sa buong mundo, labis kong gawa. Puso ko ay duwang-duwa, kasiyahay umaama. Katapatan mo, O Diyos, hidakila. Na makasiyang magbigay mapuri. Labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duguan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Taras ang pangkahan ko magpakailanman. Napakasiyang magbigay mapuri. Lord, hallelujah.
labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutuga, pupurihin ka sa bawat kailan. Itataas ang pangalan ko magpakailanman, magpakailan. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawag ka ng himala, mga sakit pinahiling na ulo, hinakain, mga pilay pinalahan, nakakita ang mga ulam, masasamang espiritu pinalayan. Iyan purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay nilubos sa kasalanan, dilinis bagong buhay, ibinilis kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakilan. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, hanangan sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magkagawa din ang lahat ng bagay, halanghang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halanghang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halanghang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Buhay kailan
buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagdaramang sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa mong katawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramang sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa mong katawan, nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa mong katawan. May kakalaga sa aking puso, may kakalaga sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi gusto. May kakalaga sa aking puso, may kakalaga sa aking puso. May kakalaga sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi gusto. May kakalaga sa aking puso. I have jubileed in my heart. I have jubileed in my heart. Thanks Jesus set me free. I have jubileed. I have jubileed in my heart. Ang aking puso'y may kakalaga sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalaga na gawinan sa kamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawinan sa kamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawinan sa kamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Senses ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Senses ay di nagbabago, walang man magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Senses ay nagabagdi, tagapagbigas, tagapagbigas. Senses ay nagabagbigas, walang man magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin siya,
Purihin, purin siya, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala. Purin siya, nagbigay ng pagpapala. Bigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan. Purin siya, nagbigay ng kagalakan. Purin siya, nagbigay ng kagalakan. Purin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan. Purin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kalakasan. Purin siya, nagbigay ng kalakasan. Purin siya, bigay ng kalakasan. Purin siya. Si Jesus din, ibong lumilipad ay nagpupuri, ulak sa marang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nang bigay ng pagpapala. Purin siya, nang bigay ng pagpapala, nang bigay ng pagpapala. Si Jesus din, nang bigay ng kagalakan. Purin siya, bigay ng kagalakan. Purin siya, nang bigay ng kagalakan. Purin siya. Si Jesus din, ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, magsiya at purin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsiya at purin. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice, rejoice in the way of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice in the way of the Lord. Clap your hands, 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 clap your hands in the way of the Lord. See man, see man. See man, you're with the Lord. See man, see man, see man, you're with the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you're with the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you're with the Lord. Rejoice, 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 you're with the Lord. Rejoice. Rejoice, rejoice, shouting of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Say, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. To say, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by His understanding down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a peace by His understanding down in my heart, down in my heart. To say, I'm so happy, so very happy. I got a love you see my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love you see my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus, Savior, praise His holy name. Oh Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. As the Holy Ghost upon us, giving the life, giving the life, giving the life. As the Holy Ghost upon, giving the life. Jesus, giving the life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, oh, mom being sad, mom being sad, mom. It's so holy, oh, mom being sad. Jesus, mom being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, oh, mom being sad, mom being sad, mom being. It's so holy, mom being sad. Jesus, mom being sad. It's mom being, my soul. Sing and shout, would He save me home? Some people understand Him, my soul. It's mom being, mom being. That's mom being, my soul. Sing and shout, save me home. People understand Him, He's the same my soul. Something bombing. Yes, bombing, my soul. Sing and shout, would He save me home? People understand Him, He's the same my soul. Something bombing. Yes, bombing, my soul. Sing and shout, would He save me home? People understand Him, Jesus save my soul. It's something bombing, yes, bombing, my soul. Sing and shout, would He save me home? People understand Him, Jesus save my soul. It's something bombing, my soul. He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His holy. Bless His soul. Lini, palakpakan po natin ng malakas. Para sa iyong palakpak. Para sa lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito po sa mga mapapuring masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God. Tayo po ito tuloy-tuloy ng praise God sa Bulgwain. Sa murso, binibigyan po kakataon sa ating beloved elder, Don Brad June Amaro. Praise God. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Jan Aquino sa panguna, mga joyful awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin nating pinakamahal na Panginoon Jesus, tayo po'y magtaas na ating mga kamay. Tayo po'y manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Upo, dakila't mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kalayaan. Hallelujah. Na ikaw po ay sama-sama pa namin mapupurihan, mapasalamatan sa lahat ng mga ginawa mo sa aming buhay, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat mo sa amin, na kami po'y pinarating mong malawalhati sa iyong banal na gawain. At amin po samot na langin, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ingatan mo po, hallelujah, yung mga anak. Hallelujah. Napapunta pa lang sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang mga pamasahe, ang kanilang masakyan. Hallelujah. At paratingin mo silang malawalhati sa iyong banal na gawain. Hallelujah. Maging dito sa outreach ng San Carlos, Haiti, Pangasinan. Hallelujah. Maging sa ibang dako, hallelujah, ng Luzon, hallelujah, Visayas, Mindanao, maging sa bayong dagat, hallelujah, na magsasagawa ng banal na gawain sa araw na ito. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ikaw maglagay, hallelujah, magkataga, hallelujah, sa puso't isipan sa iyong mga anak, hallelujah, at ikaw maglangis, hallelujah, sa bawat yugto na iyong panambahan, at huwag mo po ipagkait na ipadamay yung matamis at banal na presensya, bawat isa sa amin, hallelujah, at sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, amin po samang sinasaway, tinataboy, hallelujah, ang walang gana sa pagpupuri, hadlang gawa ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the blues and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Dakilang bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salirap lautaan kunyamin, at sa magpahulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di
dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakilang bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo na taas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng lautan kung gabi at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. It's the right time almost over. Well, joy came with the morning sky. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always here? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't
Yes, I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my thirst I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the night time almost over? Will joy come with the morning's light? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina iniingatan pa. Minsan ay maghahari ang kalimputan, kung minsan hindi siya masusungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan siya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas, liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal.
that my life is all I have, and I will live it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant, gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. Hallelujah. The book of truth is living in my heart, written on its speech from the beginning. There's a call for me to play in my heart. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I give it. Hallelujah. If you want it sacrifice, I will obey. Hallelujah. But my heart is all I have, and I will dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your
Humbly will I bow down as your servant. Hallelujah. Gladly will I wait for your command. Hallelujah. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight in the guidance of your name. Here I am, and I know to do your way. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I hallelujah, hallelujah, hallelujah. Until my calling is fulfilled, here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Hallelujah. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hallelujah. Minsan ay marating ang mga pagsubok sa buhay mo, at para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Naglilibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay
Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nagtitibay si Yesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay mo, saka mo lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nalilitibay si Yesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Di kayang isulat ng lapis sa papel o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga na kapangyarihan mong tanan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan
sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, tuwid-tuwid man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga na kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit lahat ng uri ng tao ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, inilis mo ako, O aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko,
baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos. Kay buti mo, ang iyong buhay ay ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo ang iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos. Kay buti mo, ang iyong buhay ay ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos. Kay buti mo, ang iyong buhay ay ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating ka ng lubos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating ba ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihimpi sa lalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama,
hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik.
unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko, binawi mo maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko, binawi mo maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will wait for you. I was in pieces, with you in pieces, that's all you gave. Now I live only, simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, and you followed through. I've waited so long, but I still belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a world without a speeding ground. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, stick me and ever, let me in your word. I've waited so long, but I feel it took me some years, some pain and some thirst, but you called me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will be home, thy praise and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with a likeness. I want to be just like you. My dearest Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you. My dearest Lord, as for me, I will behold thy face. If you wanna be great in God's kingdom, let me be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of
isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, sa iyong harapan wag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papaghariin, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise God. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na maawitan sa nagkamang-kamang niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa balat, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa balat, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Pina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya, bigay niyang bagong buhay, purihin siya, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Pina, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus Pina, it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. And it's all over me, and it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing, shouting, the music made me whole. The people don't stand, the Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing, shouting, for Jesus made me whole. The people don't stand, Jesus saved my soul. Bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And
Sumigaw ng praise the Lord! Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinagpatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka paintulot po natin, beloved or preacher, kay Buboy Near. Ako po nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Near. At ganoon din po sa kanilang mga anak, kay Ate Vincier. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah, na talagang sa buong maghapon muli, ating muling gaganapin na talagang pupurihin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa mga grabing pagpapala, mga gawa lagi sa ating mga buhay. Talagang dapat lamang na pasalamatan ng ating buhay na Diyos, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, wala po kayong matutungayan sa buong maghapon na ito, kundi puro lulalhati at papuri para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, noon, dati na kung saan, hallelujah, mga buhay ng mga Kristiyano, tayo po dala ko manmahal, nga pala manmahal sa pagbabahagi, sa bahagi ito ng pagbabahagi ng mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang anak ng Diyos, na kung saan dati mga buhay ay wala na pong direksyon. Wala nang patutunguhan pa, may mahal talagang nandun mahal ang grabing kirot at sakit na nararamdaman sa kamagawa ng mga karamdaman, mga problema, hallelujah, na talagang walang katapusan, mga nandun may mahal talagang mga walang pagbabagong buhay, hallelujah, napakagulong tahanan ng mahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, buhat ng mahabagan, kahit ginahabagan ng dakilang Diyos, at mapunta si Ministeryo ito ng mahal, karaka nandun ang grabing pagbabago, mga pagpapala na ginawa ng dakilang Diyos. Kaya inyong matutunghayan, minamahal ang mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, na kung saan, minamahal, yan po ay hindi scripted, yan po ay hindi drama-drama, minamahal, yan po ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya atin talagang minamahal at mapalad sa ating mapalad na basta mapalad, maging sa ating mga minamahal na bisita ngayon, hallelujah, talagang inyong makikita, minamahal talaga ito ay grabing pagpapala ng Diyos. Kaya kayo ay pinagpala, at na talagang upang inyong makita ang mga gawang yan, minamahal. At inyong, kung ano man ang inyong problema, minamahal. Kaya sa ministeryo, wala ho kayong makikita manggagamot dito, hindi ang mga mangangaral, hindi ang kahit sino man na nandito na nakaputi, minamahal. Walang ibang nagbibigyan ng solusyon dito at nagpapagaling, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. Tunay na ito'y nakasaad sa banal na kasulatan. Lahat ng ginagawa ng ministeryo ito, minamahal, maging ang mapagayag ng mga buhay ng patotoong ito. Marahil sa iba sa atin, minamahal, lalo na po sa ating mga minamahal na bisita, talagang bago ang ganitong sistema sa atin, minamahal. Ngunit ito'y sinabi ng banal na kasulatan at ito'y ninais ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Sabi nga po dito sa Mateo 24:14, at ipangaral ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, kaya ito'y nasa banal na kasulatan, maging pagbabahagi ng mga buhay na patotoong ito, minamahal. Ito'y kalooban talaga ng Diyos. Nais ng Diyos na ihayag ng ihayag, minamahal, ang kanyang mga kamahamang gawa upang marami pang mga tao, minamahal, ang magdamasa ng mga grabing pagpapala ng Diyos upang makahilagpos, minamahal, sa silo ng gawa ng kaaway, hallelujah. Tunay po, minamahal, na ang impyerno ay hindi inilaan sa tao. Yan ay inilaan lamang sa diablo, minamahal, at sa kanyang mga anghel na sumama sa kanyang, minamahal. Ang tao talaga ay nakalaan sa pagpapala ng Diyos. Kaya dapat talagang makalapit ang lahat, minamahal, upang lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na po pinaghahandang ng ating mga minamahal na kapatid na papalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Una po, minamahal, ating po pinaghahandang ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Pangalawa po, minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Imelda Bigaong. Pangatlo po, minamahal, ang ating beloved brother Arnel Nodado. At ang pangapat po, ang ating beloved sister Maribig Amaro. Panglima po, ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pang-anim po, ang ating beloved sister Aiza Corpus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sila po ang anim na mahal na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo.
At sa hindi na po magtatagal minamahal, atin na po formal na buksan ng bahaging ito minamahal, at atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Melda Bigal. Amen. Pinapataas ng upuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dobling paggalang at pagbati ng isang magandang umaga na po sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Destar Meda. Lagi po natin mga minamahal na alala at pinapalaga ng kanilang turo, maging ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa kanilang mga beloved children, isang upalang umaga po sa kanila, sa ating mga beloved pastor workers dito sa Tacloban, San Carlos City, sa ating mga beloved elders, sa ating mga kasama, sa inyo po mga minamahal, datian man, isang upalang umaga po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na ako po yung muling nabigyan ng pagkataong mga minamahal upang aking papurihan, pasalamatan ang Panginoon sa kanyang kabutihan. Hallelujah, nang ako'y makakilala sa Malapayong way back 2013, mga minamahal, ako'y may karamdamang skin allergy, na kung saan maminamahal kapag ako'y makakain ng seafoods, particular ng hipon at hipon maminamahal, tulad na lamang nung maging sausawan din ng sa alamang maminamahal, bagong maminamahal talagang atake yung aking skin allergy na yan maminamahal. To the point maminamahal na kapag ako'y pumasok sa paaralan nung kolehiyo maminamahal ay talagang nagkakasugat yung aking balat maminamahal dahil sa kating maminamahal. Hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo nung araw. Subalit salamat sa Panginoon na aking siyang makilala sa ministry nito, mga minamahal, ang aking ginawa lamang tinanggaong bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, dumalo mga minamahal 3 times a week, hindi man karapat dapat mga minamahal talaga. Nariyan, pumalak pa mga minamahal na isang gabi, ang aming ulam, hipon, na wala sa isip ko mga minamahal na allergic pala ako noon, mga minamahal doon. Ang sigit pa mga minamahal sa matikman, isang pinggan po yung aking nakain na iulam. Tapos nung matapos akong kumain, doon lang ako sinaway ng aking kuya, sabi niya, ba't ka kumain, di ba allergic ka doon? Doon ko lang naalala maminal nung gabing yun na allergic pala ako maminamahal sa hipon. Pero ang ginawa ko maminamahal, ako'y pumasok sa silid, ako'y nanalangin, nanampalataya sa Panginoon. Sabi ko, Panginoon, patawarin mo ako Panginoon kung paano nga aking mga napakinggan ng mga patutuo, higit pa sa aking karamdamang skin allergy, ay pinagaling mo Panginoon, ako'y nanampalataya na ako'y pinagaling mo na. Magmula nung gabing yun maminamahal, hanggang sa oras na to, tunay nga maminamahal yung aking skin allergy na yan maminamahal, hindi na po nung balik ako'y pinagaling. Kinabagan ng ating mahal Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamahal Panginoon. Salamat din sa kanyang maminamahal. Nung kasunod na taon na yan maminamahal, aking pinsan ay siya po maminamahal ay napasma maminamahal dahil siya maminamahal ay dinala sa doktor pero hindi nila ma-detect kung ano yung kanyang nararamdaman. Bumagsak ang kanyang katawan, mas gusto niyang nakaiga na lamang dahil mabigat ang kanyang ulo, ang kanyang likuran at binti ay napakasakit. Sabi niya kapag siya'y kumakain maminamahal, nawalan siya ng gana, isinusukan niya lang din yun, kaya nangayayat siya maging sa albularyo. Nagpatingin siya maminamahal, subalit hindi gumagaling. Ang sabi ko, kuya, try niyong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos namin doon buhay, nagpapagaling, naghimala kayo manampalataya. Dumalo siya maminamahal, linggo, ganitong araw maminamahal, bagamat nahirapan siya maminamahal, masamang kanyang pakiramdam, naupo siya maminamahal dyan sa likuran, at sumabay lang siya maminamahal sa pagpalakpak, pagpupuri sa Panginoon, pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo maminamahal, after ng bal na gawain, nang kinausap ko siya, sabi, kuya, kumusta kayo? Ang sabi niya, kinunto niya, doon ko lang nalaman, sabi niya, pag nandun sa bahay, mas gusto niya nakahiga na lang, nawalan siya ng gana, isinusukan niya mo minamahal, at talagang mabigat masakit ang kanyang likod at binti. Pero nandito daw siya mo minamahal, talagang habang siya napupuri sa ating Panginoon, sabi niya, nagkaroon ako ng kalakasan, nawala yung aking pananakit, mabigat na ulo, ang sakit ko sa likod. Sabi ko, tingnan niyo yan kuya, unang dalo niyo pa lang, ipinakita ng Panginoon na sa totoo, buhay sa meresyong ito. Kaya salamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Gayon din mga minamahal, nang ako po mga minamahal ay mag-take mga minamahal ng licensure examination for teachers mga minamahal noong 2017. Hindi na po ako nag-review, hindi ako maten ng review center mga minamahal dahil hindi upang pubayaan ang sarili. Pero madalas kasi mga minamahal, Sabado at Linggo ang schedule mga minamahal. Nariyan mga minamahal na sabi ko, kahit pa man talagang reviewin ko lahat, walang katiyakan kung yung aking reviewin ay lalabas sa exam. Ang pinaisilang ng Panginoon,
manampalataya, itiwala sa mga Panginoon, kung ano man ang kalooban ng Panginoon siya mangyari dahil yung ating mga kapatiran, sila ipinasa ng mga Panginoon, sa halip na sila mag-review mga minamahal, ang ginagawa nila magbabasa ng salita ng mga Panginoon, dumalo sa gawin mga Panginoon. Alam nyo mga minamahal, nung examination na namin mga minamahal, wala akong ibang dala kundi Biblia. Alam nyo mga minamahal, sa tuwing meron kaming isang oras na bakante mga minamahal, yung mga kasamang ko, ang ginagawa nila mga minamahal, nagre-review pa rin at pinapahinga yung kanilang isip. Pero ang pinaisip ng mga Panginoon, ilabas ko ang Biblia sapagkat sa pagbasa ng salita ng mga Panginoon, may kapangyarihan mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, after ng exam mga minamahal, 2 months sa amin hintay mga minamahal sa pag-release ng result, isa po ako sa kinabagan, pinasa ng ating mga Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay, salamat sa kanyang kabutihan mga minamahal, talagang nariyan, tunay at totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat din mga minamahal sa mga Panginoon nang ako'y nagkaroon ng karamdaman noong 2018, tuberculosis mga minamahal. Kahit ganito ang panahon, pakiramdam ko mainit at mga minamahal, hindi ko kayang magsalita ng diretso na sa loob ng 1 minuto mga minamahal, hindi ko kayang magsalita ng diretso mga minamahal. Magmula rito hanggang sa likuran mga minamahal, kapag ako'y maglakad noon, inihingal ako mga minamahal, hindi ako makabalik agad. Kailangan magpahinga ako mga minamahal dahil yung pala, yung aking baga, punong-puno ng plema mga minamahal. To the point mga minamahal na naalala ko, kapag ako'y matutulog mga minamahal, ay hindi ko na kayang humiga ng walang unan. Dahil pagkahiga ko mga minamahal, talagang ako ay dudura mga minamahal ng dugo. Naalala ko din mga minamahal, nasa silong ng aking kama, meron ng maliit doon mga minamahal na timba. Doon yung turaan ko mga minamahal every time na gisingin ako ng pag-ubo mga minamahal at dudura na plema na may dugo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nanghayayar ako bumagsak ang kitawan to the point na yung gitara mga minamahal, hindi ko yan mabuhat mga minamahal. Pero alam niyo, salamat sa mga Panginoon mga minamahal na narito ako sa iyong harapan. Kinabagan ako ng mga Panginoon, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at aking din pinapasalamatan sa mga Panginoon mga minamahal nung ang 2022 mga minamahal, aking mahal na aking mahal na asawa mga minamahal ay ipinangayo aming pangalan na anak mga minamahal. Talagang nung time namin yung mga minamahal, ako po'y walang trabaho dahil katapos ng pandemya nung time na yung mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, lubos kong pinapasalamatan sa ating mga Panginoon mga minamahal, talagang nariyan na bagamat walang trabaho mo ang mga Panginoon, ang nag-provide mga minamahal. Ang aking dalangin nung time na yung ang aming dalangin ay ma-normal delivery na aking malasawang panganak dahil yun nga mga minamahal, kaulangang pinansyal mga minamahal. At salamat sa mga Panginoon mga minamahal nang nag-labor aking mahal na asawa. Madaling araw pa lang ng Sabado mga minamahal, nariyan mga minamahal, talagang siya po mga minamahal ay tinagbo namin sa ospital. Hindi na siya nakapag-almusal, nakapagtanghalian, at umabot pa ng gabi mga minamahal ang kanyang pag-labor mga minamahal. Pero salamat sa mga Panginoon mga minamahal na talagang siya binigyan ng kalakasan ng mga Panginoon, muntik na siyang ICS mga minamahal. Pero dakila buhay mga Panginoon na ipanganak niya ng normal mga minamahal, normal delivery ang aming panganay na anak mga minamahal. At ang pagsubok na sumunod mga minamahal, kinabukasan nun mga minamahal, talagang alas 3 ng linggo, ng hapon, umiyak yung aming panganay na anak mga minamahal na kung saan nangingitim siya. Ang sabi nung pedya, hindi yun normal dahil ang bata kapag, ang sanggol kapag umiyak dapat namumula. Good indication yung mga minamahal na yung circulation ng dugo niya, oxygen sa katawan, normal pag umiiyak ang sanggol na namumula. Pero yung aming anak mga minamahal, nangingitim. Pag siya umiiyak, nariyan mga minamahal na talagang isang araw ang binigay na palugit sa amin na dapat ay dalhin siya mga minamahal sa Nico mga minamahal dahil nung nakakausap ko yung doktor, ang sabi, ang gagawin, yung oxygen sa kanyang katawan bumababa kapag siya umiiyak, kinakailangan tutubuan. Padaanin sa kanyang ilong o sa kanyang bibig patungo sa baga dahil tulungan daw nila yung baga niya na ma-normal yung oxygen level sa katawan. Pero ang sabi ng doktor, mas malaki ang tsansa na sa halip na gumaling, mapahamak pa dahil baka yung dun sa proseso pa lang ng pagsusok ng tubo sa ilong niya o sa bibig niya mamil padaanin ay baka mag-stop ang tibok ng kanyang puso. Alam niyo mga minamahal, ang sabi pa, dahil medyo kasagsagan ng pandemic, katapos ng pandemic, ibig sabihin sa lahat ng transaksyon sa hospital, bago i-admit, bago lumabas, kinu-COVID test yan mga minamahal. Ang sabi ng doktor sa akin, kapag hindi man hiniling pero hindi kinaya ng iyong anak yung proseso at namatay siya, iku-COVID test.
kapag naging positibo sa COVID, ay diretso na nilang i-cremate, mga minamahal. Nung marinig namin yung mga minamahal, grabe na lumo ang aking puso, mga minamahal, at talaga ako'y lubusan na lungkot na sa halip na sa ospital, mga minamahal, makatagpo tayo ng pag-asa, ng kapanatagan ng loob sa mga ganang sitwasyon, lalo pang talagang kumbaga mamroblema, mga minamahal. Pero ang pinalala ng mga Pinoon, sabi ng mga Pinoon sa akin, ang ating Diyos buhay, ang ating buhay nasa kamay ng Malapaynoon. Ang sabi ko, Malapaynoon, kung dugtungan mo ang buhay na ay anak, ay maraming salamat. Kung hindi man, turuan mo kami na matanggap namin kung ano ang iyong kalooban. Dahil alam namin ang iyong plano ay ikaw nakaalam ng lahat at mabuti kailanman para sa kabutihan ng iyong mga anak. Alam niyo, mga minamahal, hindi namin dinala na sa Nico, mga minamahal, yung aming anak dahil nga ganun yung aming narinig. Ang sabi namin sa sarili naming pagsisikap at kaparaanan, alagaan namin yung anak namin at ipagpuri namin sa mga Panginoon na talagang dugtungan ng mga Panginoon kay buhay. Isang araw na tinanong yan sa 24 hours. Within 24 hours dapat magawa ng paraan dahil kung hindi, ay hindi nila tiyak kung kailan atake uli yun at mamatay ang may anak. Pero alam nyo mo, inaiuwi namin siya. Alam nyo mo, minamahal, ang aming pinagpasalamat sa mga Panginoon, aming siyang nakapiling po mga minamahal ng almost 1 month mga minamahal, pinagkalom ng mga Panginoon na nagulat yung aming mga kapitbahay. Sabi ng aming mga kapitbahay, nung nandito siya, nakita namin, hindi mo mababakas na may sakit palang tinatago yung anak. Alam nyo mo sa amin bilang magulang, ay grabe ang kalungkutan namin, grabe ang paginagpis mga minamahal. Pero ang Malapayong Jesus ang siyang nagpalakas sa amin, ang nag-comfort mga minamahal, na talagang ginamit pa yung aking mga loved ones. Sa halip na aking mga loved ones, mga minamahal, ay usigin, questionin ang Malapaynoon. Akala ko ba ang Diyos ng Jesus Crusade nagpapagaling? Alam yung mga minamahal, ang pinapasalamat namin sa Malapaynoon, hindi sila ginawa ng question. Sila ang ginamit Malapaynoon para ipanatag ang aming puso. Ang sabi nung aking magulang, maging aking mga kapatid, sabi nila, ipagpasalamat na lang natin sa Diyos na gano'n nangyari dahil kung gusto natin siyang mabuhay pa, ay baka sa paglaki niya, dala niya ang ganung karamdaman na mas hindi natin kayanin, na naghihirap siya. Alam niyo, yung mga ganito salita, mga minamahal, nagpalakas sa amin. Sa tuwing lumalabas kami, mga minamahal, ay may nasasalubong kami sa daan na inililibing na sanggol. Pagka sa araw na yung pagkapanak, sa araw na din yun namatay. Ang sabi namin, salamat Malapaynoon, dahil ang aming anak, binigyan mo pa kami ng pagkataon, mayakap pa namin, mahili pa namin at makasama. Salamat sa Malapaynoon, nagpalakas na comfort sa amin, mga minamahal. Talagang nariyan, bago matapos yung taon na yun, mga minamahal, salamat sa Malapaynoon dahil yung aking mga asawa ay muli kami pinagkamalapaynoon ng aming anak. Alam niyo, mga minamahal, ay sabi nga nung ibang doktor, dahil alam nila yung nangyari, baka may sakit sa puso, ang sabi nila, pero hindi na yun napatunayan dahil nga hindi na namin dinala sa ospital. Pero ang sabi nila, sa mga ganung simptomas, ay baka sakit sa puso yun. Kaya mag-undergo ng cast, mga minamahal, sa nagdadalang tao para ma-check nila kung yung bata sa loob ng sinapupunan ay walang problema. Yun yung sa pangalawang anak namin, pero ang sabi namin, ang Pinoon, hindi na, dahil ang Malapaynoon, kung ibibigay sa iyo ng Malapaynoon, ibibigay ng Malapaynoon, walang makahadlang. Pag hindi para sa atin, kaya naman gawin natin mga minamahal, hindi yan mangyayari, hindi yan mapupunta sa atin. Amen. Alam niyo, may sabi namin, bahala na. Basta dumalo. Aking mga asawa, hanggat kaya niya mga minamahal, nung time na pinabubuntis yung aming pangalawang anak mga minamahal, dumalo lang, overnight mga minamahal. Bagat sabi ng mga matatanda, ay, ang butis, hindi dapat magpuyat. Pero alam niyo, mga minamahal, kung hindi totoo ang ating Diyos, mga minamahal, hindi siya pinag-ingatan. Nandyan na, mga minamahal, kasama natin, 2 years old na mga minamahal, yung aming parang mga minamahal, walang mga talaga naging problema. Salamat sa Malapaynoon, talagang kami talaga inalim ng Malapaynoon muli, mga minamahal. At sa totoo lang, yung aking malasang mga minamahal, ay talagang glory to God lang dahil siya nagdadalang tao uli, mga minamahal. Praise the Lord, salamat sa Malapaynoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon. At aking pinapasama sa Panginoon, ito lang taong ito, mga minamahal, October 12, 13, 14, 15, mga minamahal, talagang dumating sa akin. Ang sabi ko, ito'y paalala ng mga Panginoon. Bumagsak aking katawang, mga minamahal, talagang nagulat ako ng October 12, mga minamahal, linggo yun, ay dumura ako, mga minamahal, may dugo. 3 beses, mga minamahal, yung una, nilunok ko pa dahil hindi ko alam may dugo.
Pero yung dalawang maminamahal, dinuro ako, may dugong maminamahal. Nagpupuri tayo dito maminamahal, pag maramdam presensya ng Panginoon, kapag ako'y suminga, yung sipon maminamahal, may bahid ng dugo. Alam niyo maminamahal, pumasok ako ng October 13, Monday, Tuesday maminamahal, ang pakiramdam ko, pag nagsalita ako, nag-discuss ako maminamahal, hinihingal ako, napapagod ako, masakit yung likod ko dito maminamahal. Nung time na yung maminamahal, bumalik sa akin nung nakasawag ako ng TB, dahil bago ako makasakit ng TB, ang sabing St. Thomas, ikaw ay susuka ng dugo. Ikaw ay dudura ng dugo. Naalala ko yun, maminamahal, sabi ko, hindi kaya nanumbalik yung aking sakit sa baga? Dahil nga, alam niyo maminamahal, bago mangyari yun, yung October 12, mga halos 3 buwan na ako maminamahal ay napupuyat. Hindi puyat dahil sa gawain lang, kundi kahit Lunes, Martes maminamahal, kailangan matulog maaga. Hindi ako natulog na maaga. Lumalapas ako sa alas 12 maminamahal, tapos natutok ako maminamahal sa device, nagbubuhat ng mabibigat. Bagamat ako'y sinusuway maminamahal na huwag magbuhat. Nagbubuhat ako maminamahal, feeling ko ang lakas-lakas ko maminamahal. Hindi rin ako kumakain maminamahal, never ako kumakain maminamahal ng gulay everyday maminamahal. Ayoko ng gulay maminamahal. Puro karne, ni prutas maminamahal, hindi. Kaya nung time na yung maminamahal, nagulat ako, sabi ko baka bumalik yung aking karamdaman. Pero alam niyo maminamahal, ay nung napa-x-ray ako maminamahal, October 16 maminamahal, at nung October 21 maminamahal, sputum test maminamahal, dahil ganun ang ginagawa sa mga TB maminamahal, yung plema itetest nila kung positibo ka sa TB. Alam niyo maminamahal, ang resulta ng x-ray, tapos yung sputum test maminamahal, negative sa TB maminamahal. Salamat sa mga Panginoon. Hallelujah. Kanina po ako nagsasalita di mo maminamahal, ay siguro nasa halos 10 minuto na, o higit pa maminamahal. Tuloy-tuloy ako maminamahal, hindi ako inubo. Pero nung time na yun ako may sakit maminamahal, ay hindi ko kaya yan maminamahal. Hinihingal ako maminamahal. Alam niyo ang pinapasalamat ko sa mga Panginoon, sabi nga maminamahal nung time na talagang kasagsagan yan, hindi ako makabangon, gusto ko laging nakaiga, masakit ang aking likod maminamahal. Talagang ginamit ang mga Panginoon, aking malsaw mga kapatiran dito maminamahal na nag-share maminamahal na talagang ito yung maaaring paalala ng mga Panginoon na ipagawa ang mga Panginoon maminamahal. Ang mga salitang yan maminamahal, ang salita ng mga Panginoon ay siyang nagpalakas ng balik ko maminamahal. Bagamat totoo naramdaman ko maminamahal sa aking buhay yung stress, anxiety maminamahal, halos 1 buwan ako'y binumbard ng pag-iisip maminamahal na ang sabi ng kaaway, baka may iba kang karamdaman. Hindi sakit sa baga, may iba pang karamdaman kung bakit ka dumurang dugo. Alam niyo, doon ko narasan for the first time yung anxiety, maminamahal. To the point, maminamahal na parang ligalig ka maminamahal, balisa, wala ka paratang loob, kaunting maramdaman mo lamang sa iyong katawan, may iniisip ka ng iba, maminamahal. Nagpapanik, maminamahal, yan ang aking naramdaman, maminamahal. Pero alam niyo, ang pinapasalamat ko sa Panginoon, naalala ko ang turo ng beloved assistant pastor, ng beloved pastor maminamahal, na sa mga ganitong pagsubok, mas kailangan natin ang mga Panginoon. Lalo kang magpuri sa mga Panginoon, lalo kang ibulay-bulayin ang kamanghamang gawa ng mga Panginoon. Dahil sabi nga, mas kailangan natin ang mga Panginoon. Alam nyo, tinuro ng mga Panginoon, bago matulog, pag-isip umaga, magpuri sa mga Panginoon, pagbulay-bulayin ang salita ng mga Panginoon. Yan, mga minamahal, ang naging sandata, mga minamahal na yung balingkod, upang mapaglabanan, mga minamahal, mapagtagumpayan yung anxiety, mga kapalisan sa aking mga minamahal. Kaya aking pinagpapasalamat sa mga Panginoon, kung ikumpara ko yung aking sitwasyon ngayon, nung week na yan, mga minamahal, October 12 to 17, hindi ko kayang maglakad, ni mag-drive mga minamahal, ni magbuhat ng may kabigatan, pero ngayon mga minamahal, ako'y sa bag ng mga Panginoon, ako'y pinagaling, pinalakas ng ating pinakamamahal Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, hindi man karapat dapat mga minamahal, ako'y patuloy na kinakabangal Panginoon, ginagamit sa kanyang balubas ng mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kalulatihan, kadakilang kapasalamatan sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganyan kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Sa gana, sa grabing kahabagan, talagang tayo mahal na mahal ng ating dakilang Diyos. Sapagkat kung dumarating yung mga punto minamahal na tayo medyo minamahal, talagang magkukulang minamahal, ang Diyos natin nagpapaalala minamahal. Nandun minamahal na talagang grabe, ganyan tayo kamahal dahil ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating lahat minamahal, tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. And praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved adults choir, tayo pong magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sadyang kailapit mo sa akin,
upang ako'y iyong marinig at na pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakatinig. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan, praise the Lord. And praise the Lord at manatili po tayo ng mahal. Tayo mag-isabay sa makalangit na with the beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Thank
celebration. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Ang
Let's begin. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Ito rin, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Melda Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawaing ito na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang Diyos po dito ay nagpapagaling ng lahat ng karamdaman, nag-aayos ng buhay, ng magugulong buhay dahil dati po aming buhay ay napakagulo dahil ang aking beloved husband ay talamak na manginginom ng alak na dahilan na ang aming pamilya ay walang katahimikan. Ngunit nung nakilala niya ang gawain ito na ang pinakamamahal na Panginoon ay nagbabago ng buhay, siya po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at inalis ang kanyang panginom ng alak. Kaya at ang aming pamilya inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aming mga karamdaman, dati-rati po ako ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na dumating sa punto na ako po ay uoperahan na po. Tatanggalin yung aking kaliwang breast dahil ito po ay may lumalabas na po na nanana. Sa bilang isang tao, ako po ay kinabahan, nag-alala. Ngunit andyan pala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lumapit ka lang sa Kanya. Dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ngayon po, nakikita niyo po ako na po ay binagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking anak panganay ay pangalawa, siya po ay may matinding allergy sa buong katawan niya po na akala namin po ay hindi na po siya gagaling. Ang buong katawan po niya, mga bungla sa kamay, paa, ay mga nana na po sa kanyang mga daliri. Nakakadikit-dikit na po ang kanyang mga kamay dahil sa mga sugat-sugat sa kanyang mga daliri. At sa kanyang paa, tinubuan ng kasing laki ng gapiso na sugat sa talampakan na halos hindi na po siya makalakad. Pag kumakain po siya, sinusubuan namin po siya dahil hindi niya kayang magsubo ng kanyang sarili. At sa kanyang pag-aaral, halos 1 buwan na po na hindi siya pumapasok noon. Akala po namin hindi siya makapag-aral dahil sa karamdaman na yan. Ngunit, nung siya po ay nabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Naging sa aking anak na bunso, meron siyang matinding hika, karamdaman na hika na dumating sa punto na siya po ay inatake minsan ng kanyang hika. Akala ko po, kukunin po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil halos hindi na po siya makahinga at ang kanyang buong katawan ay napakalamig. Ang kanyang bibig nangingitim na po at mga kukun po niya. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy na aming pagdalo sa gawain nito, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda,
siya rin at nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Maging sa aking anak na disgrasya po, nabundol ng isang pampasaherong jeep at ang aking mahal na anak na panganay po ay nakamotor. Papasok po siya sa trabaho at bigla siyang nabundol ng isang pampasaherong jeep. Siya po ay tumalsik, nawala ng malay sa gitna ng kalsada. At mayroong pulis na tumawag po sa amin na gamit-gamit ang cellphone ng aking anak. At pinicturan po ang itsura ng aking anak na nakahandusay sa gitna ng kalsada na walang malay. Bilang magulang, nag-alala po kami dahil ang sabi, pupuntahan po namin daw doon sa pinangyarihan niya. Ngunit hindi namin magawa dahil andito kami sa Pangasinan, nandun po siya sa Maynila. Hindi namin magawa agad-agad na makapunta. Ang ginawa na lang namin po ay nagburi, nagpasalamat, naghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng aming pagkukulang at sa aking anak, kanyang pagkukulang. At no lumipas ng ilang oras, tumawag ulit kami sa kanya at siya na po ang nakasagot. At siya na po ay nahimasmasan na po at siya na po ang nakasagot na siya na po ay medyo maayos na bagamat ang kanyang paa ay may malaking sugat. At nung dinala po sa hospital, siya po ay in-x-ray at maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ni isang bali sa buong katawan niya ay wala. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa nagdaang bagyo na ating hindi lingid sa ating lahat na napakalakas yung hangin. Ngunit andito pa rin tayo, iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa gabing yun, hindi kami nakatulog. Ang ginawa na lang namin ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ingatan tayong lahat. At maraming salamat sa pag-ingat na yan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala, biyaya na aming natatanggap mula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas sa palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal kapatid, ating beloved sister Imelda Bigaong. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Imagine mo na mahal. Hallelujah. Breast cancer mo na mahal. Sa tunay mo na mahal talagang sa ating mga panahon ngayon, mahal talagang madalang makakasurvive niya mahal. Maging sa mga grabe ngunit mahal tunay sa ating Diyos sa buhay na pinaglilingkuran. Walang imposible mahal. Lahat ng bagay posible mahal. Hallelujah. Kaya sa mga beloved viewers, hallelujah, tingnan niyo po kung gaano kabuti ang Diyos sa pinaglilingkuran. Breast cancer po ang ating mahal na kapatid. Kaya mahal, ano pang inaantay nyo? Maglingkod na kayo sa Diyos. Ano mang kapigatan nyo, kabigatan mahal. Tandaan nyo, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At po namin mahal na talagang ating paglilingkod. Hindi yan nasasayang mahal. Ngunit ang mga bagay na yan, yung mga nangyaring yung mga kagalingan na yan, yung mga paglutas ng mga problema natin mahal, yan ay mga kuwan naman may mahal, yung yan ay patunay mahal na ang ating pangalan ay nakasulat na po sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay mga tanda mahal. Hallelujah. Kaya ating paglilingkod na ito, walang dito na sayang mahal. Ay lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na pa tayo mahal sa magbabahagi pa ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Brother Arnold Nodado. Amen. Praise the Lord. At sundan po silang beloved Sister Maribig Amaro. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ganitang turo at aral ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved Mama Der, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Na kanilang maturo ay ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah.
At pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, mga apo, hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, hallelujah. Sa mga ginagamit sa wasan nating pinakamahal na panahon, sa ating elders, hallelujah. Sa ating ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast na ito, mahal, ako ibabati ng isang magpalang tanghali po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang mahal, tunay at takila ang ating pinakamahal panahon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, nung kami wala pa sa pinakamahal panahon, hallelujah. Ang iyong abang lingkod, mahal, hallelujah, ay isa rin sa kabataan na puno ng bisyo, ba't ng problema, hallelujah. Walang kapayapaan sa puso't isipan, mahal, hallelujah. Bagaman nung araw mahal, laging sinasabi ng aking beloved lula, mahal, na may Diyos daw, mahal, hallelujah. Dahil nakita ko sa kanyang buhay, mahal, yung pagiging maka-Diyos, mahal, hallelujah. Dahil makita ko sa kanyang buhay, mahal, sa kanyang pamumuhay, yung pagkilos, pangungusap, mahal, talagang siya ay may takot sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman, nung araw, siya ay wala pa sa katunayan, mahal, siya ay naghahanap ng katotohanan, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, na hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Na maalala ko, mahal, marami sang sikta dimensyon na dinadaluhan, mahal, na minsan ako'y nakakasama sa kanyang, mahal, hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito'y nanatiling sakit sa puso, mahal, hallelujah. Sa paghahanap ng katotohanan ng aking beloved lola, mahal, ang gawaing Jesus Miracle Crusade, mahal, ay ito kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved lola, mahal, ito'y nag-oobserba lang, mahal. Ngunit din ng lahon ng panahon, mahal, sa patuloy na pagdalo, mahal, siya ay tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, mahal, ang karamdaman ng aking lola, mahal, ng sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lord, hallelujah. Hallelujah! Ito ang naging daan, mahal, kung kaya't kami nandito sa kahabagan ng mahal Panginoon, sa puna aking mahal sa buhay, mahal, na nagtatamasa, mahal, ng magpalang pinangako ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang alangan, mahal, talagang napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa aking buhay, mahal, nung araw, mahal, bagaman nakita ko, mahal, ang kagalingan sa aking beloved lula, mahal, natutuwa at dakila ang ating pinakamahal na panahon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Ngunit sa aking buhay, mahal, dahil sa aking kabataan, mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mahal, hallelujah. Hallelujah. Na nandyan, mahal, yung bisyo kong mahal, talagang natili itong bisyo, mahal, hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, na dumating sa puntong, mahal, talagang ako napariwala, mahal, talagang hallelujah, nabuhay sa kasalanan, mahal, hallelujah. Sa pagdadrugs, pag-iinom, pagsusugal, mahal, hallelujah. Talaga napagugulo na aking puso't isipan, mahal. Ganun pa man, mahal, aking beloved lula, mahal, talaga ito yung lang sawa na sinasabi niya, mahal, na maglingkod, magseryoso. Dahil ako sumasama na minsan sa aking beloved lula sa pagdalo sa dako ng kunita, mahal, hallelujah. Sinasabi niya maglingkod, mahal, na sa puso, isa isip ang paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, hallelujah. Talagang ako sumama muli sa aking beloved lula, mahal, na ako'y dumalo sa dako ng kunita nung araw, mahal, hallelujah. Na aking pinakinggan, mahal, ang lahat ng sasalita sa pulpitong ito, mahal. Ang lahat na patotoo, lalo ang ating pangangaral ng ating beloved pastor, mahal, beloved mamater, mahal, hallelujah. Ito yung aking pinakinggan, mahal, talagang ito yung aking sinapuso, mahal, hallelujah. Ang lahat ng mga pangangaral ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pag-ayuno sa dako ng pamaganong araw, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalalumang, mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa kahabagan ng mahal Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na pagdalalumang, mahal, ako'y binago ng lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, takila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang alinlangan, mahal. Talagang ito'y aming naranasan sa puna aking mahal sa buhay, mahal, na talagang kami pinagkapala, mahal, hallelujah. Na grabing kagalakan, grabing kapayapaan sa aming buhay, mahal, hallelujah.
Dahil ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, prinsipe siya ng kapayapaan, mahal, hallelujah. Ito'y aming naranasan sa aming buhay, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aming makaramdaman, mahal, hallelujah, na walang anumang gamot, mahal, hallelujah. Sa unang pagloon ng ating beloved pastor, mahal, pagpupuri, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aming mga karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Walang kalugihan, mahal, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tayo patuloy mahal, hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patutuo ko rin, mahal, sa inyong mahal, kung gaano kabuti kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ako mayroong beloved tita, mahal, na talagang ito'y una na nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na ito'y maging aral, mahal, sa hindi nagpatuloy, mahal, hallelujah. Ang aking beloved tita, mahal, ito'y talagang nawala sa paglilingkod, bagaman ito'y tumagap na sa ating pinakamahal na Panginoon. Bagaman nakita niya yung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Grabing himala, mahal, sa kanyang nakita, mahal. Bakit may mahal? Dahil ang kanyang beloved apo, mahal. Ay beloved anak, mahal. Apo ng aking beloved lula, mahal. Dahil siya nag-aalaga nito, mahal, hallelujah. Kung ito'y nagkakasakit, mahal, ang aking beloved lula, mahal. Ito'y kanyang kinuha, ang kanyang apo, mahal. Sa dako ng marikina, mahal. Pumapasok lamang sa kwarto, mahal, hallelujah. Nagpupuri ang aking beloved lula, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At nag-aayuno, hallelujah, sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Bagaman ang aking beloved lula nung araw, mahal, ito'y medyo maedad na, mahal, hallelujah. Tunay ang pag-ibig niya sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Right, amen. Ito'y pumapasok lamang sa kwarto, mahal, at nagpupuri, hallelujah. Hallelujah. At ito'y pinapanalangin sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng anak ng aking beloved tita, mahal, hallelujah. Walang anumang gawat, mahal, sa panalangin lamang at pagpuri, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Maging sa buhay na aking beloved tita, mahal, grabing himala talaga, mahal, dahil nung ating beloved pastor, mahal, umakyat sa talipaw sa lumang, mahal, sa kabagan ng mahal, Panginoon, ako'y talagang kinabaga na may naglilingkod sa ating pinakamahal, Panginoon, sa araw na yun, mahal, lalo sa panahon na yun, mahal, na sinasabi niya, mahal, ang ating beloved pastor daw, mahal, dahil di pa nga siya nagbabalik loob sa ating pinakamahal, Panginoon. Ito'y dahil wala na, mahal. Sabi ko, hindi totoo yan dahil ang aming beloved pastor, mahal. Sabi ko sa kanya, ito'y lingkod ng ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y propeta, hallelujah. Ayon sa kanya, sinasabi sa akin, mahal. Kaya ito'y naniwala, mahal, dahil nung makalawas, mahal, talaga nakita niya ang kapangyarihan, hallelujah. Mabalik ako doon sa sinasabi kong, mahal, na hindi ito nagpatuloy nga sa paglilingkod, mga mahal, bang manakita itong grabing himala, grabing mga wagpala, hallelujah. Ito hindi nagpatuloy, mahal, di naglaho ng panahon, mahal, ito yung nagkaroon ng karamdaman na kulang, mahal, hallelujah. Nga nung una, mahal, sinasabi sa akin, na siya daw ay kinukulam, mahal, at mayroon daw siyang panguntra, mahal, na mayroon din kapangyarihan, mahal, na siya ay pumunta sa dako ng Quezon, mahal. Mayroon daw siyang birtud na nadasalan, mahal. At ito ay kanyang nilalabanan, mahal. Dahil totoo daw ang Diyos niya, mahal. Ngunit, mahal, sa kabangan naman, Panginoon, hallelujah. Ako'y lagi sa kanyang sasabi, hindi totoo ang aming pinakamahal na Panginoon lamang ang totoo sa Jesus. Miracle ko siya, hallelujah. Dahil yan hindi gawa ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ganon lang, ganon, mahal. Lagi ako nagsishare sa kanyang mga mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, siya ay nagpatuloy sa ganun, mahal. Bago mapandemya, mahal, ang kanyang karamdamang kulang, mahal. Ito'y lumala, mahal, hallelujah. Na siya ay pupunta pa sa mga albularyo dahil hindi niya na kaya, mahal. Sa mga mahaling ospital, gaya ng Sintlok, mahal, hallelujah. Mga espesyalista, mahal, hallelujah. Ang karamdaman niyang kulang, mahal, talagang ito'y lumala, mahal. Ito'y kuba na, hallelujah. Namans na ang kanyang katawan, mahal. Ayon sa kwento ng aking beloved mga kapatid, nanay, mahal, talagang ito'y nagdudumi na, nandugo, mahal, pasintabi sa kumakain, mahal, hallelujah. Grabing hirap, mahal, hallelujah. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil aking labot sa dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Ito'y kinabagan ang aking nanay na may naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na sinasabi niya sa kanyang kapatid, mahal, hallelujah, na magbalik loob, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Dahil sa kanyang kalagayan, mahal, talagang hirap lang ang beloved tita mo, mahal. Ito sumama sa kanyang kapatid na dumalumuli at magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng Antipula, utos mong mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mong mahal, imagine mong mahal, karamdaman kulang mahal. Kung hindi dakila ang ating pinakamahal, nasaan tayo mong mahal, hallelujah. Gaya ko nung araw mahal. Kaya ako'y nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na sa patuloy niya pagdalong mahal sa dako ng Pampanga mahal. Kasama ang pag-iiste doon sa dako ng pastoral mahal, hallelujah. Ang karamdaman kulam ng aking beloved tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Grabing katuwa sa aking puso, isipin mga mahal dahil ang aking beloved tita nung nabuhay pa ang aking beloved lulang mahal. Talagang ito'y lagi namin pinagpapanalangin sa ating pinakamahal na Panginoong Isus na balang araw mahal. Ito'y makasama namin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Di naglaho lang pala mahal. Huwag lang tayong magsawa mahal sa panalangin, pagpupuri, pag-ayun mahal. Tayo lamang ay magiging mahal dahil dakilang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nga tayo tinatawag na Kristiyanong mahal. Ang Kristo ay ito'y manatili sa ating buhay mahal, hallelujah. Ayon sa pangaral ng ating beloved Mama Mary mahal, hallelujah. Kaya kung lubos ka pasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil aking beloved tita ito'y lubusan, pinagaling at pinako ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Hindi sapat ang salitang ito mahal upang purihin, dakilain at sambahin ko ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nung pandemya mahal, ito'y pumunta dito sa dako ng Pangasinan, bagaman hindi sila tuloy magmahal. Dahil sa kahigpitan mahal, ito'y nakikita lang kami sa dako ng binalunan exit may mahal, ito'y natuloy mahal at muling bumalik sa Maynila mahal, hallelujah. Ako'y grabing kagalakan kung mahal. Talagang nakita ko ang aking labas ng mahal. Talagang pinagpala na ating pinakamahal na pinagaling sa kanyang karamdaman kulam. Ito'y aking nayakap mahal, nagang kusano sa sobra kong kagalakan sa punang mahal sa buhay. Maging aking nanay mahal. Talagang lubos na magpalang espiritu. Ito'y lubos kong pinapasalamat sa ating pinakamahal. Panginoon, yung kapayapaan, kagalakan sa araw-araw, hallelujah, pag-iingat, hallelujah. Kaya, hallelujah, walang sapat sa salita mong mahal. Kaya ako yung nagpupulubos ako pasalamat sa ating pinakamahal sa Panginoong Isus, sa mga aking natatanggap na mawagpala, mula sa wagpalang material, physical, financial, at higit sa spiritual na wagpala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Arnold Dodados. Pinagpalang buhay, patutong yan, hallelujah. Grabe magpalang ating buhay na Diyos. Grabe mag-ingat, hallelujah. Talagang sa lahat ng karamdaman, lahat ng uri. Tingnan nyo sa ating mga minamahal na bisita. Grabe kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Grabe magpala, grabe mag-ingat, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang wala na tayong hahanapin pa, minamahal. Kaya wala tayong dapat gawin kung di dumalo ng dumalo sa gawain pinakamamahal, Panginoon. At ano man ating mga problema, kung ano man ang ating mga pinagdadaanan sa amin mahal, maging sa ating beloved viewers, lahat ng bagay niyan ay walang imposible sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. And by the way po man mahal, welcome na welcome po sa ating mahal na beloved visitor, ating beloved sister Angelita Biala, from Lanas, Mangaldan, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ang Jesus Miracle Crusade, ito po yung pinangunahan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldo Estrada Almeida at kabalikan po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kayo po yung lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya magpatuloy lamang sa paglilingkod, magpapautis po kayo mahal. Huwag po kayong uuwi na hindi mabautisman para masiguro nyo ang inyong kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved Children's Choir, dapat tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name.
Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's we go and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo nakaraman mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. From the book of Matthew chapter 5 verse 14. Yea, we are the light of the world. A city that is set on an hill cannot be hid. Amen. From the book of Romans chapter Amen. Praise the Lord. 14 verse 17. For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Amen. I will praise your name and I will bless you always. I will praise your name today. I will sing, shout and say, shout. I will tell the world about it. I will praise your name today. I will sing, shout and say, sing, shout. For always I will praise your name today. I will sing, shout and say, sing, shout. I will tell the world about it. I will praise your name today. I made my decision, no turning back for me. Oh, glory, I'm giving your all and everything. I made my decision, no turning back for me. Oh, glory, I'm giving your all of everything. I will praise your name and I will bless your always. I will praise your name today. I will sing, shout, sing, shout. I will tell the world about it. I will praise your name today. Oh, mercy, unfading, your grace has garnered me. Oh, Master, my Savior, you're Lord of everything. Oh, mercy, unfading, your grace has guarded me.
to live the praise. Forever, never, I will praise. I live to praise. A praise to live the praise. Forever, never, I will praise. I live to praise. A praise to live. I will. All is pieces, broken is scattered, and mercy gathered, mended and whole. Empty-handed, but not forsaken, I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. You take a failure, you take a weakness, you set your treasure in jars of clay. Take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me.
Puri po ating pinakamamahal na Panginoon. We're together again, praising the Lord. We're together again, and one more. Something good is coming to happen. Something good and a storm. We're together again, and praising the Lord. And hallelujah po mga Panginoon. God bless you, beloved children's choir, sa mga langit at papuring awitin na inialay nila sa ating dakilang Diyos. Purihin natin dakilang Ama na nasa langit. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na ang mga bata, sila po ay sa kanilang murang edad, sila po ay nakapag-aalay ng papuri at ginagamit sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, huwag daw nating pagbawalan, hayaan daw natin mga kapatid ko ang mga bata na lumapit sa paanan ng ating mahal na Panginoon sapagkat dito po nauukol ang kaharian ng ating dakilang Diyos. At sabi ng Kawikaan, Kabanata 22, ang talatay 6, ang sabi ng Biblia, turuan daw natin ang mga bata sa daan na dapat nilang lakaran upang sa kanilang pagtanda ay hindi po hihiwalay ang banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos at tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pagpapasalamat. Kina pong pinaghahanda, kindly po ating pong beloved Sister Marivic Amaro sa kanyang pong pinagpalang patutuo. Sundan po ito ng ating beloved Youth and Singles Choir. Sunod po ang ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Wilsrar Almeida, sa kanilang mga beloved children. Hallelujah. Praise God. Sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa kanilang beloved na anak. Hallelujah. Praise God. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po yung bumabati ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Kaya ako yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa umagang ito. Hallelujah. Praise God. Sapagkat mapapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah. Sapagkat dati-rati din po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na bat-bat po ang aming buong sambahayan ng karamdaman po. Mga minamahal, andyan po na mga karamdaman po na talaga pong hindi po basta-basta mga minamahal sapagkat hallelujah, andyan po nung bago namin makilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na ang aming beloved kapatid po mga minamahal ay tinanhingan na po ang kanyang buhay nung hindi po ako nagkakamali, mga 1 linggo na lamang po yan, hallelujah, sapagkat dumating na rin po sa punto mga minamahal na mula ulo hanggang paa ay namamaga na po yan. Andyan po na grabe po mga minamahal sa murang edad niya, hallelujah, andyan po na hindi na po niya kayang kumilos na mag-isa, hallelujah, sapagkat sa karamdaman na yan, hallelujah, hallelujah, andyan po mga minamahal kung saan-saan po siya dinala upang malunasan ang kanyang karamdaman, subalit bigo po kami mga minamahal, isang araw, hallelujah, andyan po na aming beloved ko ay nasiran po kami sa gawaing ito, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God, sa pagkalatang panalangin na ating beloved and honorable Pastor Wilsrar Almeida. Alam niyo po mga minamahal, nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God, andyan po na unti-unti po yan pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God, sa mga bagay na yan. Ganon din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God, sapagkat nung bago din po namin makilala ating pinakamamahal
pinakamamahal na Jesus. Andyan po na ang aming beloved nanay po ay sadya pong nakahiga na rin po sa banig ng karamdaman sa matagal na panahon, mga minamahal. Subalit, napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon sapagkat, hallelujah, praise God, nung tanggap po namin ating mahal na Panginoon sa aming buhay, hallelujah, praise God, andyan po. Siya rin po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Amen. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Yung nangyari din po sa aking beloved husband, di po lingit sa inyong kahalaman, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na talagang siya po ay nahulog, mga minamahal, 6 feet below, hallelujah, praise God. Andyan po, mga minamahal, grabe po sapagkat nung nakita ko po siya, mga minamahal, pagkahulog niya, andyan po talagang lantang gulay po, mga minamahal, na talagang namumutla pa po yan, hindi po makausap, hallelujah. Andyan po, mga minamahal, time na yan, fasting din po ako sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man po ako kinabahan, mga minamahal. Subalit, siyempre, nandiyan po bilang tao. Tinignan ko po siya, mga minamahal, sa kalagayan niya. Hallelujah, talagang grabe po. Kung sa tao lamang po, mga minamahal, talagang wala po talaga siyang pag-asa dahil lantang gulay po siya na parang bumagsak. Hallelujah, subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sa mga ilang araw po, mga minamahal, hallelujah, na re-recover po niya, mga minamahal, hallelujah. Andyan po yung hirap, daing niya, mga minamahal. Subalit, alam niyo po kung anong pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ganun pong taas po, mga minamahal, sa kanyang pagkabagsak, mga minamahal, kada ichichiko po siya, mga minamahal, andyan po na tinitignan ko po kung may namaga po sa kanyang katawan, ultimo pa sa mga minamahal. Hallelujah, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangkalahatan. Panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Alam niyo po, mga minamahal, grabe po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon kasi kaultimo pa mamaga, mga minamahal, ultimo pa sa hallelujah, wala pong tinamo aking beloved husband. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God. Andyan po na siya po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. At gusto ko pa rin sa pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat andyan po 2 weeks after po, mga minamahal, hindi po ako nagkakamali, higit po. Magto 2 weeks po, hallelujah. Andyan po na ako, pina-x-ray ko po siya, mga minamahal. Andyan po na clear po ang result, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pag-iingat na yan. Hallelujah, praise God. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurit, pagluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. Tunay na napakabuti at punong-puno ng kahabagan ating dakilang Diyos sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Marivic Amaro, sa kanyang pinagpalang patutuo. Purihin ang Diyos na tunay po na kailanman ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Nandiyan palagi niyang paggabay, patnubay sa ating buhay. Tunay po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan at pag-iingat po ng ating dakilang Diyos sa kanyang mahal na asawa, ating beloved elder, Brother Pinamaro. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat at siya po ay instant naka-recover sa madaling panahon. Kasama po natin naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating dakilang Diyos at tayo po ay dadako po muli sa mga awitin po ng ating beloved youth and singles choir. Tayo po yung mawit. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, for He give me a song. Those storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, I can count on Him till the very end.
clouds darken in the sky, the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. It will never fail. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise po ang dakilang Diyos. Please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Amen. Was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day.
So bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? We can praise you now in victory. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. So we'll sing hallelujah until you come again. And we'll dance in your presence till you come again. So we'll sing hallelujah till you come again. And we'll dance in your presence until you come again. We will sing hallelujah till you come again. And we'll dance in your presence until you come again. We will sing hallelujah until you come again. And we'll dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence. Glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of healing, fill this place.
Puri ka man, Panginoon. God bless you, beloved youth singles choir sa inyong papuring awitin sa ating dakilang Diyos. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ating dakilang Diyos. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga bahagi ng ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At aking pong pinaghahanda ang susunod po na magbabahagi at magkakalupo na kanyang pong pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Akin na pong tinatawagan ang ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang pinagpalang patuto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, at ating inaalala ang aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay parangalan at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ang isang krusada sa dakop po ng Luneta. Ako rin po sa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na kung saan po hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Nung una kong nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi ko napaka imposible niyang mga patutunan nila rito. Sabi ko sa aking sarili na ang kanilang mga nababanggit ng mga karamdaman ay napakalulubha, ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sinundan ko ng sinundan itong gawain na to, at kahit saan magdaos ang gawain talagang pinupuntahan ko po. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan na dumating ang panahon na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Kaya ako'y po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na ito, at dito na rin po ako nagkaroon ng pamilya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at dumating din ang isang araw na ang aking panlalamig ay nandyan din po yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012 po nung ako po na-diagnose na ang napakataas po ng aking BP, at na-hospital pa po ako ng ilang linggo dahil sa kadahilanan po na ako po nagbawas ng aking pagdalo sa ating banal na gawain. Sabi ko sa aking sarili na tama na yung isang beses na lamang ko dumalo, tama na yung magsandi Christian na lamang po ako. Ngunit nandiyan agad ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nung ako po'y nasa ospital na, at habang ako'y nilalapatan ng gamot ay hindi po'y nag-i-stable hanggang sa ako rin po'y ay umuwi na lamang po sa bahay, at minungkahi ko na sa bahay na lamang po ako magpapagaling.
at kabilin-bilin ng aking assistant doktor na talagang ako po'y mag-maintenance na lamang po mula umaga. Ako'y inom ng gamot at pagdating ng gabi talagang inom pa rin ako ng gamot. At sa buwan-buwan talagang ako po'y babalik sa klinik upang magpatingin sa kanya para ma-monitor yung aking BP. Ngunit ginawa ko rin po yun, ngunit hindi po ako gumaling doon hanggang sa patuloy akong nag-inom ng gamot. Talagang nandyan na hanggang sa tinasan pa yung dosis ng aking iniinom na gamot. Ngunit napag-isip-isip ko yung aking nakilalang gawain, ang mga patutuo dito sa ating banal na gawain. Kaya nung napag-isip ko na ganoon, sabi ko sa aking sarili, ano kaya kung muli akong magbabalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ako ulit ng 3 beses ang linggo. Sabi ko sa aking sarili, talagang nung una kong dalo ng Wednesday service, ako po'y nangako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang yung aking physical na katawan. Muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses sa linggo. At hindi ako nagkamali sa aking panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy ko yung ginagawa, pagdalo ng 3 beses, pag-aalay ng mga ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagtagal at naglaon, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa kasakulukuyan talagang nanyan na tinatamasak ko po yung kagalingan na yan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa nung dumating na bagyo na to, talagang nandyan din ang pag-iingat sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, talagang kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y nagpapatuloy. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother John Amaro, George Sabangan. Sa pinagpalang patutunayan na tunay po ang Diyos. Sa kanang atin, wala po tayong magagawa. Without God, we can do nothing. Tunay po ang Diyos. Ay, ang sabi ng Banal na Kasulatan, ang Diyos ay nagliligtas, ang Diyos ay nagpapagaling. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag daw po tayong magalak, mga kapatid, sa mga bagay na yan. Kundi po tayo po magalak at ang ating pagkamamayan, ang ating pong citizenship, hindi po dito sa lupa, kundi po doon po sa langit na kung saan ang Diyos ay naghanda ng ating mga mansyon. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa natin palakpakan ang ating Diyos at na pong pinaghahanda ang susunod na magbabahagi ng ating mga gawain, ang katawan po ng ating beloved Sister Aisa Corpus at pinaghahandanin ko rin po ang ating mga awit, Jesus Finest Generation Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, paparangal ay para lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dombling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa beloved Almeda family, beloved ordained preacher, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran ng isang magandang hapon na po. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito na ako po yung makapagpasalamat muli sa Kanya. Nagpapasalamat po ako, maalala ko lang po mga minamahal, noon po kung gaano po kagulo ang aming buhay, mga minamahal, nang hindi pa po kami nakakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po na ang aming pong mahal na Ama ay talaga pong talamak na manginginom mga minamahal at hindi lang po talaga basta-basta ganun lang dahil andyan nga po mga minamahal na kahit sobrang lalim na po ng gabi, andyan po na uutusan po niya kaming mangutang sa mga tindahan para lamang po bumili po ng kanyang iinuming alak, mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, madalas na nag-aaway po ang aming beloved lola at mahal na tatay na salitan po sila ng pagmumura, mga minamahal. Andyan po na mga bata pa lamang po kami, mga minamahal. Andyan po na nagkaroon na po kami ng trauma dahil yung mga kamag-anak po ng aming pong beloved lola na mga lalaki, mga minamahal, talagang
hinahabol po ng itak ang aming pong mahal na tatay. Andyan din po na talagang sinusuntok po yan mga minamahal kapag sobrang nalalasing dahil nga po sa sobrang kalasingan po niya talagang naghahanap din po ng kaaway yan mga minamahal. Ganyan po kagulo yung aming buhay mga minamahal, ngunit andyan nga po na sa patuloy at patuloy na pagdalo sa ating pong banal na gawain at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil andyan po na sa unang dalangin po ang ating mahal na pastor, talagang binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming pong napakagulong buhay. Talagang binigyan po niya ito ng kapayapaan sa puso't isipan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako. Ganon din po mga minamahal, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko lang din po mga minamahal, nung ako pa po ay dalaga mga minamahal, andyan po na hindi po normal yung aking pong menstrual cycle dahil sa isang taon lamang po mga minamahal, talagang ako po ay dinadat ng 3 beses lamang po, which is dapat ay every month po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hanggang po sa ako po ay nagkaasawa mga minamahal. Bilang isang babae talagang andyan po yung pangamba natin dahil iniisip po natin kung mabibigyan po natin ng isang anak ang ating pong beloved husband. Andyan po na pinag-pray ko po talaga yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sabi ko, kung wala po akong sakit, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng isang himala na patunayan mo sa akin na wala po akong sakit sa matres ko. Talagang andyan nga po na after 1 month po namin na kinasal ng aking beloved husband, talagang andyan po na nag-try po ako magpiti dahil hindi po naging okay yung pakiramdam ko noon mga minamahal. Nag-try po ako magpiti mga minamahal at sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ito po yung nag-positive at ako nga po ay nagbuntis noon mga minamahal. Nagpapasalamat po ako dahil hindi po niya yun pinagkait sa akin. Ganon din po mga minamahal dahil nung mga anak po ako andyan na hindi po naging madali sa akin dahil napakaraming dugo po yung lumalabas sa akin at hinahihirapan po ako sa aking paghinga mga minamahal hanggang andyan nga po na normal ko rin pong na-deliver po ang aking mahal na anak sa kahabagan lamang po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit andyan nga po na andyan po yung gawa ng kaaway dahil na-discharge na po yung aking beloved baby. Ngunit ako pa po ay hindi pa po na-discharge kaya nagtanong po yung aking beloved ate sa mga doktor po na naka-assign po doon at sinabi po nila mga minamahal na hindi pa daw po ako kailangang i-discharge dahil kailangan pa daw po akong saksakan ng 3 bag na dugo mga minamahal dahil sobrang dami daw po ng dugo na lumabas po sa akin mga minamahal. Nandiyan nga po na hindi nga po ako sanay sa hospital mga minamahal, hindi po ako makakain ng maayos at andyan nga po yung panghihina ko po noon mga minamahal dahil ilang hakbang lang po noon na pupunta po ako ng CR, talagang pinapawisan po ako ng malamig at nanginginig po ako na nandidilim po yung aking paningin mga minamahal. Andyan po na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hiningi ko po ang kalooban natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po ay nanampalataya mga minamahal. Andyan po na pumirma po ako ng waiver noon mga minamahal. Umuwi po ako ng tahanan na hindi po nagpasaksak ng dugo po na yon mga minamahal. Andyan po na ang kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang tinugon po niya dahil unti-unti po binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kalakasan na nawala sa akin mga minamahal. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa mga dumaang bagyo mga minamahal, maalala ko lamang po mga minamahal na isa po ang bagyong Cosme po na dumaan po sa ating lalawigan noon na isa po sa pinakamalakas na bagyong dumaan po dito sa atin. Andyan po mga minamahal na yung bahay nga po namin mga minamahal, gawa po yan sa yung salas lang po yung gawa sa semento mga minamahal. Pagdating po sa likod hanggang sa may kusina po talagang gawa po yan sa kawayan yung family house po namin mga minamahal. Andyan nga po na nung dumaan po yung bagyong yon noon mga minamahal, yung bagyong Cosme. Talagang andyan po na sobrang lakas nga po yun at itinumba po nung bagyong yun yung tahanan po namin at ang salas lang po yung natira noon mga minamahal. Ngunit ang pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam niyo po ang himala dahil bagamat natumba po lahat yung gamit po namin dahil nga po natumba yung bahay namin, yung pong lalagyan ng cabinet ng mga babasagin po na mga plato namin, ni isa po ay wala pong nabasag kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gayon din po sa dumaang bagyong Uwan po no, itong nakaraan lang po mga linggo, andyan po yung pag-iingat nating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ganun pa din po yung bahay namin mga minamahal. As is pa rin po mga minamahal, inayos lang po yun mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ni isang yero po wala pong nilipad ng bagyong yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinagtibay po niya ang aming tahanan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kagabi lamang po talagang
andyan po na nakaramdam po ako ng palalamig sa aking katawan na pinapatay ko po talaga yung electric fan sa beloved husband ko dahil hindi po maganda yung pakiramdam ko, mga minamahal. At feeling ko talagang parang lalagnatin po ako. Ngunit nagpapasalamat po ako dahil paggising ko po talagang andyan po yung kalakasan na pinagkaloob sa akin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga oras pong ito. Bagamat andyan po na may konting sipon, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kalakasan na pinagkakalob po niya sa akin at sa akin pong buong pamilya. Andyan po yung pag-iingat niya po sa bawat isa amin sa pang-araw-araw, sa mga pagpapala na pinagkakalob niyo po sa amin, mapapinansyal, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos. Ganyan po kabait ang ating dakilang Diyos natin pinaglilingkuran. Kung tayo po magpapakiinit, tayo po susunod. Tunay po na ang sabi ng Diyos, ika'y kakatok, aking kitang pagbubuksan, at ika'y tatawag, aking kitang diringgin. Tunay po na lahat ng mga bagay ay didinggin ng ating malapakang tayo po magpapatuloy at maglilingkod po sa kanya. Amen. Praise the Lord. Tayo po ay sunod-sunod, tuloy-tuloy na po at ganyan po nagtatapos ang ating pong mga patotoo. Tayo po yung mahawit sa ating dakilang Diyos. Jesus got a hold of my life, and let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Yes, blessed. Yes, Lord God, hallelujah. Pura natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Palapakan natin ng Diyos.
Lord, we exalt
Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y aawit at sasamba sa pagpapalo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at mag-ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong nung una. Ang sabi ko, di iiwan, di lalayo sa tungkol ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig at nagtiwala sa sarili. Lalo kang tumawag sa Diyos. Sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Sama-sama natin. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y aawit at sasamba sa ngalan mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay,
At nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Sabihin mo sa Diyos. Tulungan mo ako. Muling ibalik ang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Sabi na gawin mo. Kailan ka itinabuhi ng Diyos? Kailan ka tinanggihan ng Diyos? Sabi ng Panginoon, anak, gaano man kalaki ang iyong pagkasala, pero sa oras na tayo mga minamahal, manumbalik at magsisi sa Panginoon. Kailan ka itinakwil ng Diyos? Ngunit pag-ibig ko'y nalumig, nagtiwala sa sarili. Salamat at sa iyong mga kamay ako nawala. Pag-ibig ko, ako'y hawakan
pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Maraming salamat, Panginoon. Salamat sa iyong pag-ibig sa akin. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord! Kulang na palagpakan mga minamahal sa Diyos na napakabuti, sa Diyos na dakila ang pagmamahal sa atin. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. God bless po sa ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Tayo umawit. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. We praise you. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Thank you so much, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Minsan na pa po mga minamahal, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, kailanman mga minamahal, ay hindi tayo binibigo ng ating mahal na Panginoon sa tuwing tayo po mga minamahal, kakaisa na ating niluluwalhati at tinatawagan sa mga minamahal, kanyang matamis sa presensya mga minamahal, ay lagi kanyang pinapadama sa bawat isa atin. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon at patuloy natin mga minamahal, inaalala at pinapahalagahan ang mga nilagsang aral turo na ating pong beloved evangelist Pastor Wed Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong ipinapabot sa kanila ang paparangal, ang paggalang, amen, sapagkat ang kanilang ginawa mga minamahal ay talagang hindi birong pagsakripisyo at pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kung bakit tayo ngayon nagtatamasa mga minamahal, nagpagpapala, nagkasagalan ng proteksyon, amen, ay dahil yan, mga minamahal, sa mga taong ginamit ng mahal na Panginoon na nalangin para sa atin. Salamat sa ating mahal na Panginoon, isang upalang hapon sa kanilang beloved children, amen, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dacono San Carlos City Outreach,
sa ating beloved elders, sa inyo man po maminamahal. Datihan man, sa mga bisita, isang upalang hapon po sa ating lahat sa mga Facebook at YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle City International Ministry. Tayo po ay darako mga minamahal sa pagpaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay. Bakit nga ba hindi dapat ito kaligtaan o kalimutan ng mga anak ng Diyos sa tuwing tayo po ay nagkakatipon? Sabi sa Malakay 3:8 hanggang 12, sabi rito, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pangupala na walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. At hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo sa 12, at tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad, sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Tayo ngayon mga minamahal ay pinag-usapan ng Malapanginoon na ang pagbibigay ng ikasampung bahagi ng mga minamahal ay hindi ito sa pangangailangan. Hindi rin by force, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng Korinto, kinakailangan na ang Kristiyano, bago pa lamang dumalo sa gawain ng Malapanginoon, handa na ang kanyang puso. Ready na ang kanyang puso. Masaya siya na itinatabi ang tithes and offering para sa Malapanginoon. At pagkarinig niya ng bahaging ito, ay patuloy ang kagalakan ng ating mga kapatid. Mga minamahal, itong nakarang linggo, amen, sino ang hindi sinalanta ng Super Typhoon Uwan? Sino sa atin mga minamahal ang hindi, kumbaga hinampas ng hangin ang tahanan? Sino sa atin ang hindi naulalan ang kanilang lugar? Amen? Sino sa atin ang sa barangay natin, mga minamahal, walang mga punong nagsitumbahan o kabliman ng kuryente, mga minamahal, ang talagang nasira? Mga minamahal, itong nangyari na bagyo, nagdaang bagyo, sabi nga ng mga tao, natural disaster, ibig sabihin, ito mga minamahal ay mga pangkaraniwan at natural na pangyayari sa buhay ng tao. Amen? Natural event, itong mga ito, tulad ng lindol at ng bagyo. Sabi ng siyensya, ng mga dalubhasa. Pero alam niyo mga minamahal, nung nasundan ninyo yung binasa sa Malakay, sa katunayan, itong mga may tuturing na salot, kalamidad, mga minamahal, ay may malaking spiritual significance sa buhay ng mga Kristiyano. Amen? Ang pagkaroon ng lindol, ang pagdating ng malalakas na bagyo, mga minamahal, ay sa totoo lang, ito'y may malaking gampanin sa buhay spiritual ng Kristiyano. Lahat ng naniniwala, sumasampalataya, pumalagpak sa ating Malapanginoon. Dahil sa ang tao ay nakalimot sa utos ng Diyos tungkol sa pagbibigay ng ikasampung bahagi ng dug, hindi nila ipinagkaloob ang para sa Malapanginoon, kung kaya't ang sabi ng Diyos, tila baga ako inyong ninakawan. Dahil sa hindi pagtitiwala ng tao sa Diyos, dahil ang pagbibigay ng ikasampung bahagi ng dug ay pagpapakita ng pagtitiwala sa Malapanginoon, na kahit walang-wala ka, nung ibinigay mo yan sa Malapanginoon, nagtitiwala ka na ang Diyos ang kayang gumawa ng kaparaanan, maraming kaparaanan, kung paano i-provide ang iyong pangailangan. Yung mga tao mga minamahal, nangatakot at nag-question mga minamahal kung paano nga ba sila tutukunin ng Diyos. Kaya hindi nila ipinagkaloob sa bahagi ng dug. Kaya ang sabi ng Malakay, kaya hindi nasasaway ang mananakmal, ang mga mananakmal, mga minamahal, maituturing itong tulad ng kalamidad nung bagyo.
Mga minamahal, paanong sasaway ng Diyos, paanong puprotektahan ng Panginoon ang ating hayupan, ang ating business, ang ating trabaho, ang ating kalusugan, paano tayo bigyan ng kalakasan, paano tayo pag-ingatan ng Panginoon sa parito, marami tayong transaction sa bawat araw, kung hindi tayo magtatapat sa Panginoon. Nung nangyari mga minamahal, ang pagkagupit ng Super Typhoon Uwan sa Cordillera mga minamahal, 10 ang idineklarang patay at isa ay nabangkay, hindi na mahanap. Sa Olongapo City, 18 ang tao namatay. Sa Cagayan Valley, mga minamahal, yung mga puno, pinadapa ng Super Typhoon Uwan. Sa Albay, mga minamahal, yung tulay doon, na kumukonekta sa bawat bayan, mga minamahal, upang makapagpatuloy sila sa pang-araw-araw na transaksyon, kalakaran, pagbenta, pagbili. Yan, mga minamahal, sa Albay, yung tulay, itinagilid ng Typhoon Uwan. Bakit nangyari ang mga bagay na ito? Dahil may mga tao na hindi natututong magtiwala at magtapat sa Panginoon. Subalit, yung mga tao, mga Kristiyano, partikular na sa Jesus Miracle Crusade, sapagkat tayo ay tinuruan ng ating beloved Pastor Wilder Almeida, na hindi lang tithes ang ibibigay, kundi pati ang offering, which is another 10%, kaya 20%. Tayo mga minamahal, bagamat hinagupit yung mga tahanan natin, ilan sa atin, nilipad ang bubong. Amen? Yung ilan sa atin mga minamahal, sa lakas ng hangin, nagsilaglagan yung mga gamit nila sa bahay. Pero anong sabi nila? Kahit nilipad yung buong halos bubong ng bahay namin, kahit sa lakas ng hangin, nagsitumba, nalaglag sa mga cabinet yung mga gamit namin, pero pinag-ingatan kami ng Panginoon. Walang buhay na nawala, walang nasaktan, amen? At tingnan nyo pa, kung nagtatapat sa Panginoon, kahit may masirang gamit mo, maayos yan karakadaka. Bakit? Kasi bago pa lang mangyari sa iyo ang problema, ang salot, nakahanda na ang Panginoon sa solusyon at pagsasayos. Bakit? Alam ng Diyos, nagtatapat ka, nagtitiwala sa Panginoon. Kayang hipuin ng Panginoon ang mahal natin sa buhay upang tayo maminamal ay tanungin, ano ang ating pangailangan? Kailangan ba natin ng pagkain? Kailangan ba natin ng pang-ulam? Kailangan pa natin ng pamasahe? Amen? Ang mga bagay na yan, mga minamahal, bagamat hindi tayo nag-open up sa kanila, hindi natin sila madalas makausap kung ano ang sitwasyon mayroon tayo, pero nagugulat tayo, kinukumusta tayo. Bakit? Dahil sa iyong katapatan, Diyos kasi ang humihipo sa kanilang puso. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ang ating Panginoon, mga minamahal, pinaintulot ang mga ganong sakuna upang magkaroon ng renewal at ang mga tao, saliksikin nila ang kanilang mga gawa kung sila nga ba ay nakakasunod sa kalooban ng Panginoon. Kaya nga sabi ng Malakay 8, nalagawan ka ba namin, Panginoon? May nagawa ba kaming mali na hindi mo kalooban? Kaya ang Panginoon, sinasagot ang tao sa pamamagitan ng nangyayari sa paligid. Nangyayari sa pamamagitan ng resulta ng hagupit ng Bagyong Juan. Amen? Ang nais ng Panginoon ay kapag dumating sa atin ang mga ganitong unos, mga pagsubok, kahirapan, karamdaman, ay ang nais ng Panginoon ay maalala mo siya at hingin muli ang kanyang presensya, ang pagpapatawad, dahil isang tiyak na bagay kapag gagawin mo ang muling panunumbalik at paglapit sa Panginoon, hindi ka itataboy ng Panginoon. Dahil ang gusto ng Panginoon, hindi ka malayo sa kalooban ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Just to share lang mga minamahal, totoo yung laging pinapakinggan natin dito sa pagbibigay. Minsan pinag-alinlangan natin yung ikasambuhagi ng dog. Let's say for example, may nagbigay sa atin ng 1,000. Tapos, i-times natin sa 0.2, dahil yan ang katumbas mga minamahal ng 20% times 0.2. Yung 1,000 mga minamahal, 200 pesos para sa Panginoon. Ngayon, ang sabi ng Panginoon, pag ikaw ay nagtapat, ibinigay mo ang 200 out of 1,000 na binigay sa iyo, ipinapakita mo na bagamat kailangan mo pa rin sa turuan, kailangan pa rin natin yung 200 na yun. Amen? Sayang kaya, pang-allowance, pang-masahe,
pambili ng makakain. Sayang. Pero yung moment na ibigay mo sa Malapaynoon, pinapakita mo na nagtitiwala ka sa Diyos na kayang ibalik ng Malapaynoon ng higit pa dyan sa 200 na kailangan mo. Amen? Ngayon kung dumating yung pang-alinlangan at sabi mo, sayang talaga ang 200 pesos, maunawan ako ng Diyos. Hindi ko ibibigay. Ang nakatatakot na bagay, ito ang mangyari. Naalala ko, na-realize ko sa aking buhay, nung ako'y, sabi ko nga, nung patotoo ko maminamahal, nung walang sakit, amen? Baka wala tayong masarap na pagkain, wala tayong maraming sasakyan. Pero dahil sa iyong pagtapat, paglingkod sa Malapaynoon, binigyan ka ng kalusugan ng Malapaynoon. Isang taon, imagine, wala kang sakit. Hindi mo ba yan may pagpasalamat sa Malapaynoon sa isang taon? Hindi ka dinapuan ng trangkaso? Sinipon ka pero wala kang ininom na gamot. Nagtapat ka, nagpalakpak ka, nagpuri sa Malapaynoon. Pinagaling ka ng Malapaynoon? Hindi ba natin mapalakpakan ng Malapaynoon? Noong ako ay nagkaroon ng karamdaman, October 12, 13, 14, 15, 16, 17, halos ang linggo mo minamahal, hindi maganda aking paramdam. Alam niyo mo yun, x-ray ko mo minamahal, halos nasa pati yung pag-test ng dugo ko mo minamahal para i-check yung platelet, yung red and white blood cells ko mo minamahal, yung count, ay umabot halos mo minamahal, kulang-kulang 1,000. Tapos mo minamahal, kapag tayo maminamahal ay may mga mas malala pang karamdaman, hindi lang, ang dami pang mga isinasagawa maminamahal na test. At sa bawat test na yung maminamahal, nagbabayad tayo ng karapatang halaga. Ngayon kapag dumating sa atin yung pag-alilangan sa 200, yung 200 na ipinagdamon sa Malapaynoon, mas malaki pa pala yung nawala. Amen? Naranasan natin sa ating buhay. Alam ko naranasan natin ang sitwasyong ganun, mga minamahal, na kung dumating ang pag-alinlangan dahil nasayangan tayo para sa Malapaynoon, nasayangan tayong mawala sa atin, mas malaki ang pwedeng mawala sa atin. Nung dumating ang Super Typhoon 1, ano ang nangyari, mga minamahal? Yung mga kababayan natin, kanilang bahay, sa pagguho ng lupa, nagkaroon ng landslide, natabunan. May mga nasawi, may mga namatay. Tulad ng sa Albay, mga minamahal, yung tulay, paano na lang magkaroon ng maayos, smooth, mga minamahal na transaksyon sa pang-araw-araw, kalakaran, kung hindi maayos at walang madadaanan. Sa palagay ba natin, mga minamahal, makapagtuloy ang hanap buhay, masaganang hanap buhay? Kaya sabi ng Malakay, kapag tayo ay nagtapat, ang Diyos kayang sawayin ang mananakmal, hindi niya sisirain ang mga bunga sa iyong lupa, ni malalagasan man sa di panahon. Amen? Kahit may bagyo, magulat kayo mga kapatid natin, kahit may bagyo, yung pananim nila, hindi nasalanta. Nasalanta naman, pero pag sila mga minamahal ay magkaroon ng pag-ani at may benta, hindi sila nalugi. Bakit? Dahil ang Diyos kayang sawayin ang mananakmal kahit sa kalagitnaan ng dilubyo, ng kapahamakan, maging ng anumang bagay, kayang-kaya ng Diyos natuparin ang kanyang pangako. Pag sinabi ng Diyos, kita'y aking ingatan, kita'y aking pagpapalain, walang katatakutan ang mga Kristiyano. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagtatapat ng ikasang bahagi ng dugmang minamahal ay pagpapasalamat sa Malapanginoon. Amen? Pinapasalamatan natin ang ating Malapanginoon na sa halip mga Panginoon, sabi ko nga, yung na-realize ko mga minamahal, sa halip na pambili mo ng prutas, dahil nung maminamahal ako, hindi ako kumakain ng prutas, hindi ako nagugulay. Ngayon, dahil ako nakasakit, napilitan ako mga minamahal. Araw-araw, umaga, tanghali, basta may gulay, kain ng gulay, bili ng prutas. Di pala pag nagtatapat ka sa Malapanginoon, kahit hindi mo pala kailangan ng araw-araw bibili ka ng prutas, magkano kaya mga minamahal isang kilo ng ubas? Magkano isang kilo ng ubas mga minamahal? Nasa 100 to 120. Amen? Yung palang mga minamahal, kapag ikaw ay pinalusog Malapaynoon dahil sa iyong katapatan, ikaw ay nakatitipid sa pang-araw-araw. Ang mga bagay na dapat sanang may pangbili mo, kapag yan ay binibigay mo sa Malapaynoon, higit pa ang ibabalik ng Malapaynoon. Kaya sabi ng Malapaynoon, ay kahit sa iyong katawan man, anumang virus o bakterya, pag ikaw ay nagtatapat, walang tatalab sa iyo, walang bakterya, walang infeksyon, ang mabibigay sa iyo ng karamdaman. Alam niyo sa Biblia, mga minamahal, sa totoo lang, dahil nga sabi, just to share, mga minamahal, itinuro sa akin mga Panginoon na maggulay-bulay sa mga Panginoon everyday. Yan itinuro mga Panginoon, ako yung nagkaroon ng paalala. Alam niyo, nabasa ko sa Mateo,
Nagulat tayo pag nangangaral ang mahal na Panginoon, sari-sari karamdaman, amen? Cancer, lumpo, hindi bulag, hindi makapagsalita, yung himatayin. Nakagulat, walang dala ang mahal na Panginoon ni isang anumang injection mga minamahal para pagalingin sila. Ano ang ginagawa ng mahal na Panginoon? Pinapalayas niya ang masamang espiritu. At kapag lumabas ang masamang espiritu, yung bulag nakakakita, yung pilay nakakalakad, yung may trangkaso, pinapagaling. Ibig sabihin mga minamahal, ang sabi ko natutunan ko, ang karamdaman pala, hindi lang dala ng virus at infection. Ang karamdaman ay dala ng diablo. Kaya nga malapastor, nagulat tayo, pag pagka-cast out, kinakast out ng malapastor, demonyo ng cancer, demonyo ng kidney failure, demonyo ng sakit sa magulat. Ako nung minsan nag-question ako, bakit demonyo ang term ng malapastor sa cancer? Bakit demonyo ang term sa kidney failure? Bakit demonyo, ikakast out mo ang demonyo? Sabi ko, wala namang buhay, wala namang kaisipan. Yung pala sabi sa Mateo, pag mabasa niyo Mateo, mga minamahal, yan pala gagawa ng demonyo. Pag lumabas ang demonyo mula sa ating malayo, walang sakit, gagaling ang sakit. At paano mangyayari? Paano mapapalayas? Dahil sa pagtatapat. Kaya ng mahal na Panginoon, proteksyonan ka, bakuran ka ng mahal na Panginoon, walang diablo ang makalalapit sa iyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yung ikasambagi ng mga minamahal, huwag nating pag-alinlangan. Dahil yan mga minamahal ay sa mga panahong mahirap mga minamahal, dyan natin nakikita yung pangako at katapatan ng mahal na Panginoon. Amen? Sino sa atin ang nandito mga minamahal na nang dumating ang Super Typhoon 1 mga minamahal ay may galit sa mahal na Panginoon? May pagdaramdam, may lubos na nasalot, hinagupit ng Super Typhoon? Wala. Dahil kung meron man, hindi kayo dadalo ngayon mga minamahal. Amen? Pero bakit tayo nandito? Para pasalamatan ng mahal na Panginoon. Totoo ang katapatan ng mahal na Panginoon. Sa panahon ng ganyan mga minamahal na kalamidad, merong Diyos nag-iingat sa atin. Bakit tayo nagkita-kita? Amen? Kaya mga minamahal, yung isang bagay ng mga minamahal, ating ipagkaloob, 10% mga minamahal para sa tithes, another 10% para sa offering mga minamahal. Kapag tayo tumatanggap mga minamahal ng 10,000, kada buwan mga minamahal, i-times point 2 natin, at ang 2,000 dyan mamila sa 10,000 minamahal ay para sa mahal na Panginoon. Amen? At kung may kalakihan man mga minamahal, halimbawa, more than 20K mga minamahal, basta yung minimum standard mga minamahal na times point 2. Kung gusto nating dagdagan mga minamahal, sapagkat sabi ng Lucas mga minamahal, sa panukat na ating sukat, doon tayo muling susukatin, the more na magbigay tayo, the more na pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Kaya yung iba, sa halip na manatili sa 20% mga minamahal, ang ginagawa nila, 30%. Yung iba 40, yung iba 50. At ang talagang grabing pagtitiwala at pananampalataya, yung iba baliktad. 80% sa mahal na Panginoon, 20% lang sa kanila. Bakit? Dahil sila yung talagang naranasan nila sa kailang buhay, yung pagtitiwala sa mahal na Panginoon, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon na sabi nila, aanin ko ang mga bagay na meron ako. Kung wala naman akong Diyos, sa isang iglap, mawawala lahat. Pero kahit wala ako, kung sa Diyos nagtatapat ako, kayang ibigay ng mahal na Panginoon kahit mga imposibleng bagay na pwedeng mapasa akin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa oras na ito mga minamahal, ating pong ihanda, ating pong ipagkaloob mga minamahal lang ito'y masaganang basbasan ng ating pinakamahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved elder brother Zaldi de Guzman upang ating pong itas mga minamahal.
Pagpalain po kayong lubos ng ating malapay noon, mga minamahal, kayo po na laging nagtatapat sa ating malapay noon. Ibalik po yan ng million times, trillion times, higit pa sa iyong pangailangan, mga minamahal. Amen. At sa oras ito, mga minamahal, inanya at bawat isa, tayo po tumayong lahat bilang tanda ng paggalang sa ating malapay noon, na dadalhin natin po pinagpalang mga ating pong beloved elder brother Jovel Ferren. Amen. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinakamalapay ng Isus. Maraming salamat po sa kalagas na taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Sapagat ito binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapay. Bawang po lahat sa pandalangin na aming igirigan, may naman Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ayon po mga minamang manggagawa, humihingi kami kapatawaran sa buhay na supukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa na mga Pinoon. Huwag mo naman di namin nagawa pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa pag-aaral mga salita, laysay mo salita, patabang lingkod sa ganang akin, wala magagawa. Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan, kung gamitin mo dalawang papapalang espiritual. Sabi po mamamala kapatid sa dako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, ay kumatagas out, and the mighty Jesus cast out, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo na po yung makaupo mga minamahal at ating pong pag-aral sa salita ng Diyos. Kung bago po lahat, ay sa kampanya tulutan ng ating beloved ordained preacher, ang kagumbat sa magandang hapon na po sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Sunday General Worship. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At saan man kayo naroon sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, magatabay lamang po kayo sapagkat tiyak kayo po ilubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, sa sino mang lumalapit sa Diyos, kailanman hindi niya itinataboy. Amen? Amen? So those who wanted to know Jesus, hindi kailanman itataboy yan ng ating mahal na Panginoon. Siguradong may katugunan ng Diyos sa bawat problema na mayroon po tayong inilalapit sa Kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents of the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po sa ating mga beloved elders na kasama natin yun. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Walang matutulog mga minamahal. Amen? Sapagkat hindi overnight ngayon. Amen? Lalo't na pinagpala tayo, dumaan ng bagyo, super typhoon. Tayo mga minamahal ay pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi nila tayo puro takot nung nakaraang linggo. Amen. Pero ngayon mga minamahal, makikita natin totoo ang kapangyarihan at pag-iingat ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And now, ano ang mensahe sa atin ng Diyos mga minamahal? What is the message of our God? Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Genesis, from the book of Genesis chapter 12, verse 2. Kindly po, ilagay muna natin sa Tagalog and then after that sa English po. Ito po ang pagkasabi, at gagawin kitang isang malaking bansa at ikaw ay aking pagpapalain at padadakilain ko ang iyong pangalan at ikaw ay magiging isang kapalaran. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi dito mga minamahal sa English, sabi diyan, and I will make thee great nation. I will bless thee and make thy name great, and thou shall be a blessing. Ating pamamagatan ng ating pag-aaralan, the call to be a blessing. Alam po niyo mga minamahal, ang salita ng Diyos o mensahe ng Diyos sa unang talata, God bless
everyone for us to be a blessing to others. Lahat magsabing amen. Alam po niyo mga minamahal, marami po mga pinagpapala pero sinusulo nila ang pagpapala. Marami po mga pinagpala ng Diyos pero hindi nila ito na-share sa iba. But the reason why we were blessed, sabi ng talata, God made us a blessing para tayo gawing pagpapala sa iba. Amen. Napakasimple niya na ating unawain pero madalas atin po itong nakakalimutan. Blessing is not all about financial. Ang pagpapala daw, mga minamahal, ay hindi lang patungkol sa pera. Some thought that when we speak of blessing, ang pinag-uusapan natin ay patungkol sa pera. Kaya nga, kapag wala kang pera, hindi ka masayang magpuri eh. Kapag ikaw ay walang pera sa bangko ngayon o wala kang dalang pera kanina, talagang ni pagkain na mo, problema ka na pambili ng pagkain mo. Pag sinabihan kang, despite ikaw ay gumaling sa cancer, magpatuto ka kapatid, huwag, hindi ako pinagpala dahil wala kang pera. Amen? Pero hindi yun ang sinasabing pagpapala na sinasabi ng Biblia. Ang pagpapala ay hindi lang patungkol sa pera. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nabubuhay ngayon at humihinga ka pa, after the pandemic, mga minamahal, bagamat wala kang pera, pinagpala ka pa rin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ikaw ngayon ay nakakangiti, nakatayo, nakadalo, after the super typhoon, mga minamahal, maraming tao nalunod, maraming tao nawala ng bahay, maraming tao ang napahamak, pero ikaw pinag-ingatan ng Diyos. Bagamat dito dumaan ang super typhoon, tayo'y payapang-payapa, pinagpala ka pa rin ng ating mahal na Panginoon. Amen! Everybody shall praise the Lord! Pero ang sabi ng Biblia, kung tayo daw ay pinagpalang tunay, be a blessing to others. Amen! Amen! Maging pagpapala tayo mga minamahal sa iba. Minsan di natin mapaniwalaan ang salitang Jesus is the answer. Di ba pag sinasabi natin mga minamahal parati, Brad, whatever your problem, Jesus is the answer. Lahat ng naniniwala diyan sumigaw ng praise the Lord. Pero ang ilan mga minamahal, sabi niya, brother, pagsabihan ako, brother, kapag ako ba ay gutom, maibibili ko ba ng pagkain niyang Jesus na sinasabi mo? Kapag ako ba ay may sakit, makakabili ba ako ng gamot sa pag sinabi kong Jesus na yan? Kapag ako ba ay may utang, kaya ko bang ipambayad ang Jesus na yan? Tapos sasabihin mo sa akin, Jesus is the answer. Amen. Nawa wala dito ang mag-isip ng bagay na yan. Sapagkat alam natin mga minamahal, ang mga pag-iisip na yan ay pag-iisip ng kawalan ng pananampalataya sa Diyos. Tayo ay mga mananampalataya ni Kristo. And we believe that in every circumstances that we face, Jesus is the answer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ating basahin, Aklat ng Gawa, ang kabanatay 3, talatay 2 hanggang 3, italon sa 6 hanggang 8. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 3, ang talata po ay 2:3 at talon sa 6 hanggang 8. Ganito po nasasabi. At isang lalaki na pilay buhat pa sa tiyan ng kanyang ina ay dinala roon na siya'y inilalagay nila araw-araw sa pintuan ng templo na tinatawag na Maganda upang manghingi ng limos sa nagsisipasok sa templo. Ito ay pagkakita kay Pedro at kay Juan na magsisipasok sa templo ay namanhik upang tumanggap siya ng limos. Sa 6, dadapot sinabi ni Pedro, pilak at ginto ay wala ako. Dadapot ang nasa akin ay siya kong ibibigay sa iyo. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret, lumakad ka. Amen. At kanyang hinawakan siya sa kanyang kamay at siya'y itinindig at pagdakay nagsilakas ang kanyang mga paa at mga bukong-bukong. At paglukso siya'y tumayo at nagpasimulang lumakad at pumasok sa templo. Nakasama nila sa templo at nalumakad at lumukso at nagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Isang lumbong mga minamahal,
na talagang alam natin mga minamahal na talagang kapag yan ay lumpo ang ginagawa nila ay para siya makapaghanap buhay, kumita ng pera, ilagay natin sa may party na kung saan maraming tao at makapanlimos. Amen. Nung makita ang dalawang apostol, mga minamahal, ang sabi diyan, si Peter at saka si Simon, mga minamahal, amen? Ang sabi ng mga minamahal ay talagang, maasa siya, mga minamahal, bibigyan siya ng pera. Amen? Pero sabi ni Peter said, silver and gold have I none. Sabi ng English, mga minamahal, ang anumang mga ginto at pilak ay wala ako. Sabi ni Pedro, but such as I have, give I thee. Isang bagay na meron ako, ang siyang ibibigay ko sa iyo. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. To be a blessing need not for you to have many millions. Para maging isang pagpapala sa ibang tao, hindi mo kailangan magkaroon ng maraming pera. Kung anong meron ka, such as I have, sabi ni Pedro, is the thing that I give you. Mga bagay na mayroon tayo, mga minamahal, and the thing na mayroon tayo, walang iba. Pinaka-common sa lahat, meron tayo lahat, Jesus na taga Nazareth, na bayubay sa krus ng Kalbaryo, upang ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabi nating blessing, mga minamahal, it is the solution to the root cause of the problem. Anong ibig sabihin ng root cause of the problem? Pag sinabing root cause, ito yung ugat talaga ng pangangailangan mo sa Diyos. Maraming tao, mga minamahal, akala nila, ang kailangan lang natin sa buhay ay pera. Nagpapakamatay, nagkaganda, gawa ng korupsyon, gumagawa ng mga kalukuhan, just because of money. Pero hindi nila alam, mga minamahal, hindi yun ang root cause ng problema. Sampulan ko kayo, mga minamahal, kung tayo ba ay may karamdaman at wala tayong pambayad sa ospital. Pera ay hindi, yung pambayad na pera ay hindi ang root cause niyan. Ang talagang root cause, mga minamahal, ay yung tayo ay mayroong karamdaman. Amen? Amen. Hindi ka wala ng pera. Ang problema, mga minamahal, kapag ikaw ay napunta ng ospital dahil ikaw ay may karamdaman, hindi ka wala ng pera. Ang problema talaga, mga minamahal, ay ikaw kasi ay mayroong karamdaman. Amen? Anong ibig kong sabihin? Maraming tao, mga minamahal, nag-aabolito kapag may karamdaman, pero sabihin nila, wala kasi akong perang pampa-hospital. Pero hindi nila alam, nakalimutan nila, mga minamahal, na mayroon silang Jesus na pwedeng magpagaling ng karamdaman. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Cancer nga pinagagaling. Amen. COVID-19 pinagagaling. Ano mang uri ng karamdaman pinagagaling. Tuberculosis pinagagaling. Kaya kinakas out natin. Bakit mo kailangan dumaan pa na kailangan mo pera? Diyos naman kaya mag-provide ng pagpapagaling. Amen. We do not address the real cause or the real problem. Akala natin ang problema walang pera. Hindi. Ang problema ay ikaw ay may karamdaman. Maski na wala kang pera, kapag meron kang Jesus, pwede kang pagalingin ni Jesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay gutom at wala kang perang pambili ng pagkain, hindi problema yung perang pambili ng pagkain kung wala ng pera na pambili ng pagkain. Ang totoong problema ay kung paano mawala ang iyong gutom. Lahat magsabing amen. Sa totoo lang, mga minamahal, kung sa oras na isang araw gumising ka, wala kang pera, mga gutom ka, ang issue, mga minamahal, ay hindi yung wala kang pera kasi pambili ng pagkain. The issue is, paano mawala ang iyong gutom. Amen? Isang mag-aama, napatunayan natin ito, napakinggan na natin na patotoo. Wala silang pera dahil sa kahirapan, mga minamahal. Amen? Sabi ng kanyang mga anak, Tay, gutom na kami.
wala tayong pagkain. Yung tatay, walang lahat ng ginawa na, walang makuha talaga pera. Amen? Anong ginawa niya mga minamahal? Maglatag kayo ng plato sa lamesa. Naglatag yung panganay. Amen? Kumuha ng tubig. Amen? Nanalangin sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng panalangin ng tatay, mga minamahal, mahal na Panginoon, alam mong wala kaming pera, pero kami nagugutom. Nananalangin kami at naniniwala ang tubig na ito magpapatid ng aming kagutuman. Amen? Nung uminom lahat, mga minamahal, pag inom nila yung mga bata, gumanon, nagdighay. Ibig sabihin, napawi yung kanilang gutom. Hindi kailangan ng pera, nagtiwala lang sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. God's way of provision is unfathomable. Hindi mo may paliwanag kung saan nanggagaling ang provision ng Diyos para tugunin ang iyong panalangin. Hindi ka wala ng pera ang problema. Kapag ikaw ay may pangangailangan sa mga bagay na yan, mga minamahal, kapag galit sa iyo ang isang tao, maging galit na galit yan, mga minamahal, pwedeng magbigay sa iyo ng pagkain yan na pangangailangan mo. Amen? Ilang beses na natin ay patutuyan. Kapag yung Kristiyano, puri-puri, maingay, sa galit na galit yung kapitbahay niya. Amen? Sobrang ingay ka, binabato, mga minamahal. Pero ang ating mga kapatid, praise the Lord pa rin ang praise the Lord. Amen? Minsan mga minamahal ang sabi niya, sige nga, tignan ko yung kaka-praise the Lord ditong kapitbahay ko. Nagluto siya ng masarap na tinola. Amen? Alam na natin istorya na yung mga minamahal. Amen? At pag niluto niya, mga pagkaluto niya, ibinigay niya doon sa kanyang kinainisan na Kristiyano. Ito, ako ang nagluto niyan, masarap na tinola. Amen. Sabi ng Kristiyanong tunay na mainit, mga minamahal, praise the Lord! Thank you so much to Jesus! Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Galit na galit yung kapitbahay lalo. Sabi niya, tignan mo to. Ako na nga ito nagluto, praise the Lord pa rin. Ang pinasasalamatan niya. Amen? Sabi ng Kristiyano, kung hindi hinipo ng Diyos ang iyong puso, hindi mo ako bibigyan ng pagkain sa oras na ito. Amen! Ibig sabihin, mga minamahal, God is in control of our daily lives. Walang bagay na hindi pwedeng mangyari kapag niloob ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung iba mga minamahal, nagagawa nila kapag may pangailangan sila ng pera, napupulot na lang nila ang pera. Ating mga kapatid, patutunan ng ating mga kapatid, wala silang pamasahe papunta sa banang gawain, but in their heart, there is that desire na sila makadalo. Ang ginagawa nila mga, kung wala tayong pera, maglakad tayo. Yan ang tinatawag nilang by faith, hindi by faith. Amen? By faith. Dapat ganoon ang Kristiyano. Amen? Kapag wala talaga, sige, by faith. Makakarating ka na, wala namang ilog na lalangoyan. Walang dagat na tatawirin. Ba't di ka makarating sa banal na gawain? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, ang ginawa nila, naglakad sila. Sa paglalakad nila, mga nakakapulot sila, piso. Meron na naman piso. Ay, naku, piso na naman. Pagdating nila sa highway, kumpleto na yung kanilang pamasahe, ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Hindi nila kailangan kung ano-anong mga daming pera. Ang kanila lang ginawa, pamimahal, ninais nilang paglingkuran ng walang anumang makakahadlang. Nung nakita yan ng ating mahal na Panginoon, ibinigay ang kanilang pangailangan. Jesus is the answer. Amen? Amen? Lumilipad ang mga pera. Ang mga Kristiyano, mga minamahal, nakikita nila, habang wala na talaga pera, biglang tuwing, gumaganon. May 100. Hindi na alam kung saan ang galing. Ganyan ay gampani ng mahal na Panginoon, binibigay ng mahal na Panginoon. Ang ilan, nakakapulot ng dalag dahil walang ulam. Grabe na mga patutunan yan. Kailangan ba ng pera? Hindi kailangan ng pera. You can be a blessing even without money in your hands. Ang kailangan mo lang, magtiwala ka kay Jesus sapagkat yun ang meron tayong lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng may mga utang, baon sa utang, sumigaw ng praise the Lord.
Totoo yun. Lahat tayo mga minamahal may utang. Amen. Malaki, maliit. Amen. Pero hindi sinabing huwag mong bayaran ang utang mo. Amen. Palagpagan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Pero dahil tayo po mga minamahal ay may pangangailangan, tayo ay nakagawa ng mga utang. Pero ang problema natin kung paano tayo magbayad ng utang. Amen? So, hindi ang pambayad ang problema. Ang problema natin ay kung paano tayo makalaya doon sa ating pagkakautang. Ako po, manamanamal, may utang kami 50,000 bago kami nakakilala sa mahal na Panginoon. Amen? Baon kami sa utang. Wala. Noon, napakalaking pera ang 50,000 sa amin. Dahil talagang walang-wala kami mga minamahal. Amen? Pero nung ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon, nagbigay ng kasambubayan ng dugo, yung anong meron ako mga minamahal. After 1 week lang, mga minamahal, biglang nakuha na may tao na magbibigay ng 25,000 pesos. Saan ka nakakita ng taong hindi mo kilala bibigyan ka ng pera? Kung hindi totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. So nung nakuha ko yung pera mga minamahal, tumubo yung pananampalataya ko. Sabi ko, naku, totoo nga. Pero ang utang ko mga minamahal, 50,000. Kulang pa ng 25,000. Amen? Sabi ko, itong tao ito hindi ko kilala. Binigyan ako. Ako'y naniniwala yung remaining na 25,000, ikaw na mahal na Panginoon ang gagawa ng kaparaanan. Pagdating ko sa aking pinagkakautangan, sabi ko doon, anong nangyari? Sinabi ko, ito nangyari sa akin. Sabi niya, kung 25,000 lang ang pera mong dala, yan lang ang babayaran mo. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen! Kapag meron sa atin si Jesus, maniwala kayo sa akin, walang problemang hindi natin kayang lusutan. Ang kailangan mo lang manatili sa iyo ang ating mahal na Panginoon Jesus. Magtiwala tayo sa kanyang mga salita. Amen? Yun, hindi ko naman kailangan ng Bombay. Hindi ko pinuntahan ng Bombay o anumang mga pagkautangan. Ang tanging kong pinanghawakan, mga minamahal, nung ako'y nagtapat, tinuro nila, mayroon ako, papatay na rin lang. So, ang aking kwintas, yung aking relo, binigay ko lang college ring. Yun na lang, bahala na. Sabi ko, mga minamahal, naglingkod na lang sa mahal na Panginoon. Hindi bingi ang Diyos sa mga panalangin ng kaniyang mga anak. Amen? Hindi ligid sa mata ng Diyos ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Ang kailangan mo lang, magtiwala sa kanyang kapangyarihan dahil siya ay may kakayahan tumugon sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. May kapangyarihan ng Diyos. Kindly, Mateo 17, ang talata 22 hanggang 27. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, at samantalang sila'y nangakahimpil sa Galilea, ay sinabi sa kanila ni Jesus, ang anak ng tao ay ibibigay sa mga anak ng mga tao, sa kamay ng mga anak ng tao. Sa 23, at siya'y papatayin nila, at sa ikatlong araw ay siya'y muling ibabangon, at sila'y lubhang nangamanglaw. Sa 24, at pagdating nila sa Capernaum, ay nangagsilapit kay Pedro ang mga maniningil ng kalahating siklo at nangagsabi, hindi baga pinagbabayaran ng iyong guro ang kalahating siklo? Sa 25, sinabi niya, oo. At nang pumasok siya sa bahay, ay pinangunahan siya ni Jesus na nagsasabi, anong akala mo, Simon? Ang mga hari sa lupa, kanino baga sila naniningil ng kabayaran ng buwis? Sa kanilang mga anak, baga o sa nangaiba. Sa 26, at nang sabihin niya sa nangaiba, ay sinabi sa kanya ni Jesus, kung gayo'y hindi nangagbabayad ang mga anak. Amen. Datapuat, baga katisuran tayo nila, ay pumaroon ka sa dagat, at ihulog mo ang kawil, at kunin mo ang unang isdang lumitaw, at pagka naibuka mo na ang kanyang bibig, ay masusumpungan mo ang isang siklo. Kunin mo at ibigay mo sa kanila sa ganang akin at sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. See the power of God. Amen?
tingnan nyo ang kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Kung titignan natin, mga minamahal, at that time, walang pera. Pera ang mga Panginoon, ang mga tao, mga Kristiyano kasama. Amen? Pero dumating ang time na sila dumating sa Galilea, doon siya, mga minamahal, pinanganak. Talagang taga doon siya. Amen? Tapos sinisingil siya ng buwis. Sabi niya, Simon, para saan ba ang buwis? Sino ba dapat singilin? Yung mga taga-ibang bansa o taga dito sa atin? Sabi, siyempre, yung mga taga-outsider. Ngayon, taga dito ako eh. Bakit ako isisigilin? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tapos sabi niya, sige, para lang hindi sila matisod, wala na silang masabi. Simon, pumunta ka doon sa dagat, mamingwit ka. Yung unang isdang makukuha mo, buksan mo ang kanyang mouth, sabi niya, at kunin mo yung pera na nandoon at ipambayad natin ng buwis nating lahat dito. Even fish, kayang utusan ng Diyos para mag-provide sa iyo ng pangangailangan mo. Ganon makapangyarihan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes hindi natin pinagtitiwalaan ang kapangyarihan ng Diyos. But so many things na ginawa ng mahal na Panginoon, ang sinasabi niya, huwag mong kalilimutan ang mga bagay na ito. Kapag ikaw mismo, mga minamahal, ay naniniwala sa mga bagay ito, nangyayari mismo sa buhay mo, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi mo dapat ipagkait ito. Be a blessing to others. Maging pagpapala ito sa iba. I-share mo ito sa mga lahat na nakakausap mo upang magkaroon din sila ng paniniwala at later manampalataya sila sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Second, to become a blessing means to bless, not just in words. Maraming tao, mga minamahal, kapag nagbibigay ng pagpapala sa salita lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Grabe. Ating basahin muna Santiago. Ang kabanata ay 2, talatay 15 hanggang 16. Lahat muna ay pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Kindly. Ito po ang pagkasabi. Kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay hubad at walang kakanin araw-araw, at ang isa sa inyo ay magsabi sa kanila, magsiyaon kayong payapa, kayo'y mangagpainit at mangagpakabusog, at gayon may hindi nyo ibinibigay sa kanila ang mga bagay na kinakailangan ng katawan, anong mapapakinabangan dito? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag daw ikaw, di ba, Brad, may problema ako eh. Wala pa akong breaking mamaya eh. Pag may magsalita mamaya, amen? Breaking mamaya eh. Humayo ka at kumain ka, pero hindi mo man lang binigyan. Amen? Amen? So, wala. Amen? Kapag ikaw, sabi ng Biblia, mga minamahal, anong pakinabang nito? Kapag sinabi mga may karamdaman ako, Brad, sabi, magpagaling ka, pero hindi mo man lang pinanalangin. Paano? Di ba? Very simple mga salita ng mga Panginoon, pero makatotohanan na kinakailangan kapag tayo daw po, mga minamahal, in sharing the blessing na mayroon tayo, kinakailangan we have to do something. Mayroon tayong gagawin. Iparamdam natin sa ating kapatid na mayroon siyang nalapitan na Kristiyano. Meron siyang nalapitan na pagsabihan ng kanyang pangailangan at may kumalinga sa kanya. Hindi kailangan pera, hindi kailangan kung anumang material na bagay, dahil alam naman natin lahat tayo nangangailangan. Pero kung mayroon kang konting sobra, ang ilan mga minamahal, kailangan nila, isinishare pa rin nila. Bakit? Yan ang totoong pagiging anak ng Diyos. Yan ang totoong pagiging Kristiyano, mga minamahal. You're not only thinking about yourself. Bakit? Alam mo naman, pag naubos yan, magbibigay naman uli ang Diyos eh. Panawahan mo natin ang ating wala Panginoon. Amen? Hindi madamot ang Diyos. Amen? Ang kailangan mo lang, mga minamahal, patuloy ka magtiwala sa ating Diyos na buhay.
God is able to give everything that you need, mga minamahal. May mga bagay na akala natin, mga minamahal, ayokong bigay baka maubusan ako. Ginagano natin, mga minamahal. Amen? Pero hindi mauubusan ng Diyos. Amen? Sabi nga, silver and gold are mine, sabi ng ating mahal na Panginoon. So ano man nakikita mo, lahat yan galing sa mahal na Panginoon, kaya niyang kunin yan. Amen? Even taong di mo kilala galit sa'yo, kaya niyang i-provide sa'yo pangailangan mo. Ang kailangan mo lang magtiwala na patuloy na ang Diyos kailanman hindi ka iiwanan, hindi ka pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mag-ingat. May mga Kristiyanong nagpapakunwaring Kristiyano na kailangan kapag mayroon ng pangailangan saka lumalapit sa Diyos. Pero kapag walang pangailangan, walang oras na maglingkod sa Diyos. Iyon, tignan nyo rin ang bagay na yon. Dahil may mga taong ganun talaga sasamantalahin. Kristiyano ka, dapat ibigyan mo ako ng ganyan. Ginagano nila, mga minamahal. Mag-ingat din tayo baka mamaya, sabi ng talata Galatia, kung ikaw ay magbibigay ng mga bagay na yan na espiritual, ingatan mo rin ang iyong sarili. Baka isang araw, pati ikaw mapahamak at mawala rin sa paglilingkod. Anong ibig sabihin? Have a discerning spirit. Tumingin kayo, ito bang taong ito ay totoong nagtitiwala sa Diyos o nagtitiwala na siya sa akin? Dahil hindi tayo dapat nagtitiwala sa tao, tayo dapat lahat nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maski na hindi ka lumapit sa kapatid mo, kapag yan ay hinipo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nakita niyo yung babaeng balo, mga minamahal? Sabi niya, mga minamahal, sabi na, walang makain ng propeta ng Diyos, pumunta ka doon sa ibayo, mayroong babaeng bao doon, bibigyan ka ng iyong makakain. So, ibig sabihin, kapag may pangailangan ka, bago ka dumating, kinakausap ng Diyos ang magpuprovide sa iyo. Amen. Hindi mo kailangan ikaw ang kumausap. Dahil Diyos ang hihipo diyan. Isang araw, mga minamahal, nagtataga ko. Biglang, ewan ko kung saan galing ang pera. Amen. Ewan ko kung saan galing ang pera. Basta may dumating na pera. Amen. Tapos, bigla na lang, may dumating, kapatid natin talagang, nako, grabe na problema. Sabi ko, anong problema? Bakit ako nagkaroon ng pera? Sabi ko na lang sa ating mga kapatid, brother, ito, meron dumating sa akin na pera. Hindi ko alam kung bakit dumating ito sa akin. Ito'y tugon ng Diyos sa iyong panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gumagamit ang Diyos ng mga tao. Kapag ikaw ay nanalangin, gagamit siya ng tao. Hindi mo kailangan kausapin. Lalapit yan sa iyo dahil mangungusap ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibang usapan kapag tayo na po mga minamalang lumalapit sa kapatiran. Brother, may utang ako, may problema ako, pauhiram naman dyan. Ay, hindi yon ang kalooban ng Diyos. Dapat ang nilalapitan natin, hindi ang kapatiran. Ang nilalapitan natin, ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Nananalangin tayo sa Diyos. Hindi kay brother, hindi kay sister. At kapag tayo magpasalamat, kapag natugon, hindi tayo magpapasalamat kay brother at kay sister. Magpapasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Unang Juan, ang kabanata 3, talata 17 hanggang 18. Kindly. Amen. Ganito pagkakasabi, datapwat ang sino mang mayroong mga pag-aari sa sanlibutan ito at nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at do'y ipagkait ang kanyang awa, paanong mananahan ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? Mumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita, ni ng dilaman, kundi ng gawa at katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng umiibig sa kanyang mahal na kapatid na Kristiyano, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag kang umibig ng salita lamang. Amen? Madali magsabi lahat ng umibig mo, pumalakpak ka rin. Pero is it true na mahal mo ang iyong kapatid? Bakit kapag may karamdaman, hindi mo man lang may panalangin?
Bakit kapag may pangangailangan, meron ka napakarami sa bulsa, di mo man lang ma-share? Bakit mayroon kapag naglalakad papuntang CR, hindi ginaganon-ganon pa natin mga minamahal? Hindi natin magawang yung electric fan mo, hindi mo nga ma-share sa katabi mo. Akin ito. If you really love your brethren, love not in words, kundi sa gawa at sa katotohanan. Ipakita mo totoong pagmamahal sa iyong kapwa Kristiyano, sa iyong kapwa mga tao, mga minamahal. Hindi lang dapat nakikita yan sa salita lang, kundi totoong pagmamahal. If you care for others, kapag mayroon ng hina, kapag sila mga minamahal ay nalupaypay, hindi ka mapakali sa gabi. Ipinapanalangin mo yan. Mahal na Panginoon, pag initin mo yung balik mo kainitan ng aking mahal na kapatid because you love the person. Amen? Pero nagagawa ba natin ipanalangin sila kapag nakikita natin may problema? Amen? Kung hindi natin nagagawa yan, labi lang yung ating pagmamahal. Labi lang, in words lang, yung ginagawa nating pag-ibig sa ating kapwa. Same thing, sa ating mahal na Panginoon, when we say we love Jesus, labi lang yan kung hindi mo magawang ganapin ang kanyang banal na kalooban and then you declare that you love Jesus. Dahil kailangan ang sabi ng talata, kapag tayo umiibig, hindi lamang dapat sa salita, ni sa dila man, kundi ng gawa at ng katotohanan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Tanong, anong gusto nating mangyari? Tayo yung nagbibigay o tayo yung binibigyan? Amen? Kung tayo yung mga minamahal ay bago ituloy, atin mo nang basahin ito. Gawa, Kabanata 20, talata 35. Malapit na po tayo magtapos sa mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 20, ang talata po ay 35. Ganito po ang sinasabi. Nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin nyo ang mga salita ng Panginoong Hesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumatanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gusto na sila'y nagbibigay, sumigaw ng praise the Lord. Sa lahat ng gusto na sila'y tanggap lang ng tanggap, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Pero nangyayari, gusto natin tanggap lang tayo ng tanggap. Ayaw natin na magbigay. Pero sabi ng mahal na Panginoon, mapalad ang taong nagbibigay kaysa yung tumatanggap. Amen? Bakit? Hindi ba mas maganda yung mas mapalad yung tumatanggap, tanggap lang ng tanggap? Di ba? Iba ang prinsipyo ng mahal na Panginoon. Kung ikaw yung tinatawag, the side is, ikaw ang nagbibigay. Ibig sabihin, ikaw ang pinagpala ng Diyos, mayroon kang ibibigay. Pero kung ikaw, yung taong tanggap lang ng tanggap, hindi ka pinagpala. Ibig sabihin, kung pinagpala, konti lang yan. You need more. Kaya ka tumatanggap pa ng ganon. So ngayon, ano ang gusto mo? Ikaw yung nagbibigay o ikaw yung binibigyan? Sabi ng Diyos, mas mapalad ang taong siya ang nagbibigay kaysa doon sa tumatanggap. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, be watchful. Magbantay tayo sa ating mga pananalangin, mga minamahal. Sometimes, ang sabi natin, let our supplications be made known unto the Lord. Pero ang ginagawa natin, mga minamahal, Lord, bigyan mo ako ng ganito. Lord, bigyan mo ako ng ganito. Lord, bigyan mo ako ng ganito. Puro tanggap. Be mindful of your heart when you pray unto God. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo daw po, mga minamahal, ay nananalangin, kindly, ating basahin, Aklat ng Bilang, ang Kabanata 14, talata 28. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, sabihin mo sa kanila, ako'y buhay, sabi ng Panginoon. Tunay na kung paano ang sinalita ninyo sa aking
pakinig ay gayon ang gagawin ko sa inyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note mga minamahal, sabi sa English, say unto them, as truly as I live, saith the Lord, as ye have spoken in mine ears. Yung panalangin mo, as ye have spoken in my ears, so will I do to you. Kung anong dinalangin mo, yun ang ibibigay at gagawin ko sa iyo. Pag sinabi mo, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng sasakyan. Mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng bahay. Mahal na bigyan mo ng pera. Mahal na Panginoon, bigyan mo. Puro bigyan. Sige. Pero tingnan niyo mga minamahal. Are you the blessee or the blesser? Kung ikaw yung blesser, kung ikaw yung nagbibigay, mapagbigay, sabi diyan, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng sasakyan upang yung aking mga kapatiran na hindi nakakadalo, pupuntahan ko sila, gamitin sa sasakyan ito, sila yung makadalo. That is, you are a blesser. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Pero kapag sa'yo, akin lang, hindi pwede. God said, you are blessed because He wants us to become a blessing to others. Pagkatandaan natin ang mensahe na yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung tayo po nanalangin, mga minamahal, na tayo po mga minamahal, mahal na bigyan mo ko na makakain ngayon, wala makakain. Para nang sa ganun, ako'y magkaroon ng kalakasan, makapaghayo sa aking mga kapitbahay, sa aking mga kaibigan, makadalaw ko sa gawain, malakas ako, makapagpuri ako. Yun, you are a blesser. Pero hingi ka lang na hingi, without doing the will of God, you are not a blesser. Ang sabi ng Biblia, kailangan bawat hingi mo panalangin, gagamitin mo ito para maging kapakinabangan ng iyong kapwa Kristiyano, ng mga taong di nakakilala sa mahal na Panginoon, upang sila rin, mga minamahal, makakilala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi, mag-ingat kapag ikaw ay nananalangin. Kapag ikaw ay manalangin, siguraduhin mong, Lord, bigyan mo ako ng pagpapala na ganito. Huwag tumigil doon. Dapat ang puso mo, sasabihin mo, because I want to obey your will. Gusto kong ganapin ang iyong banal na kalooban. Gusto kong ipakita sa mga kapitbahay ko na ang isang Kristiyano na pinagpala mo, totoong pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang bahay namin noon, mga minamahal, ay kubo. Sabi ko sa inyo, abot dingding. Ganun lang kaliit. Ay, butin mo ganyan. Huwag kang umalis doon sa kinatatayo mo, maaabot mo. Ganun kaliit ang aming bahay. Pero ang panalangin ko sa mahal na Panginoon, kapag ganito ko parati pagtatawanan ako ng aking mga kababaryo, inhinyero, tawag sa akin, inhinyero sa pulpul naman. Amen? Patunayan mo mahal na Panginoon, alam ko hindi mo ko papabayaan. Patunayan natin sa kanila na ang isang Kristiyano nagtitiwala sa iyo ay pagpapalain mong tunay. Palawahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ko na malayan mga minamahal. Unang bili ko ng grills. Ito mga pangyayari ito mga minamahal. Doon sa kubo namin na yon, nagpagawa ko ng grills para hindi basta-basta pumasok dahil kurtina lang ang bumabalot doon sa aming bintana. Nabalitaan ng manggagawa ng mahal na Panginoon. Sabi kaagad sa akin mga minamahal, Brother Jobs, yung grills mo na yan, simula na yan ng iyong pagpapala. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe! When you believe in Jesus, pakatandaan niyo mga minamahal, hindi tayo ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pare-pareho tayong nanggaling sa wala. Amen? Amen! Depende lang sa ginagawa mong paglilingkod at pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Hindi ko sinabi yung dapat maging pare-pareho tayo. Pero ang ipinapaliwanag ko ang kahalagahan ng pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan mga minamahal na magkaroon ng maraming pera o namang koneksyon. Jesus is enough. Kapag meron kang Jesus sa iyong buhay, Jesus is the answer and be a blessing to others. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Last, malapit na po mga minamahal, to be a blessing, one must focus not on the wants, but grateful on what is available. Sa isang tao ng mga binabago, para maging
pagpapala sa iba. Ang focus niya, hindi yung wants, kundi yung sa needs. Magkaiba yung needs at saka wants. Kapag ang needs mo ay papunta sa banal na gawain, bisikleta yan, enough na yan. Tricycle yan, enough na yan. Amen? Amen? Oh, totoo yun. Kapitbahay mo na inihatid ka na libre, o inihatid ka na papunta dito, papunta doon, enough na yan. Hindi kailangan maging iyo. Ang importante, nakakadalo-kadal yun ang totoong desire ng buhay mo. Amen? Amen? Ano yung wants? Gusto mo ng kotse, gusto mo ng malalaking bahay, may bahay ka na nga, you still want the napakakalaki. Hindi ko sinabing mali, pero kapag doon na natuon ang iyong puso, doon nagkakaproblema na tinatawag nating we are ungrateful. Hindi tayo nagiging mapagpasalamatin sa Diyos. Bakit? Hanggat hindi mo natatanggap yung mansyon na bahay na panalangin mo, sasabihin mo sa iyong kapwa, hindi kasi ako pinagpala, yung panalangin ko mansyon, ang ibinigay sa akin, bungalow. Amen? Kapag focus natin ay wants, yung mga dreams, doon tayo na mawawala yung tinatawag natin mapagpasalamatin na puso. Amen? Pero kapag nakikita natin yung ating mga pangailangan, kaya sabi diyan, whatever is available, kung ano man daw ang available, nagiging mapagpasalamatin ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kapag tayo daw po mga minamahal, gumaganap ng mga bagay na yan, kapag yun ang ating ginagawa, ang sinasabi ko sa inyo, we will start to become a blessing sa ating kapwa Kristiyano. Amen? When God bless you financially, do not raise your standard of living. When God bless you financially, huwag kang mamuhay sosyal. Stay your foot grounded. Huwag kang yumabang. Huwag kang magmalaki. Yung ilan mga minamahal, kapag pinagpala na ni magwalis, ginagano na, sosyal na sila. Hindi tayo pinagpala para tayo mga minamahal maging mayabang na Kristiyano. Tayo pinagpala para tayo maging marunong magpasalamat sa Diyos na nagpala sa atin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, when God bless you financially, do not raise your standard of living. Raise your standard of giving. Ha? Mga taong hindi Kristiyano ang mga nagsalita niyan. Pero the wisdom is there. Yung talino galing sa mahal na Panginoon. Dahil katotohanan yan na kung minsan mga minamahal, kung pinagpala na tayo, nakakalimutan natin mga minamahal na tayo'y pinagpala at mayroong Diyos na nagpala. Nakakalimutan natin yun. Akala natin kung anong lahat ang meron natin. Atin yan, ako yan. Nakakalimutan natin ng yung Diyos pala mga minamahal. Utang na loob natin, bigay yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ano nangyari? Lumalaki ang ulo ng Kristiyano. Mainit lang, ano ba yan dito si Jesus Miracle Crusade? Nakakapawis. Ayoko na, doon ako, may aircon. Pero noong may karamdaman, maski na nung ang init-init pumupunta sa banal na krusada, gumaling lang. Pero nung gumaling na ngayon, sosyal na, ayaw nang pumunta sa walang aircon. Ano ba yan? Amen? Amen? Dapat mo mong kalimutan yan. Kapag ikaw ay nandoon na walang aircon, praise the Lord. Kayang-kaya ko naman ito. Dati-rati ganito naman ako eh. Amen? At nung dumating yung araw na mayroon ka ng aircon, praise the Lord, pagpapala ito. Dati-rati, buhay na ako, pero binigyan mo pa ako ng premyo, may air condition na. Dapat kang purihin at pasalamatan. Palapala po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, becoming a blessing is to be grateful unto God. Para di tayo dapat nakikipagpasalamat o nakakapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. One last thing. Ano sa tingin nyo ang dahilan kung bakit yung bata noon sila nasa gitna ng ilang ay ibinigay niya yung kanyang 5 tinapay at 2 isda?
Ating muna basahin ito. Last verse, last talata na ito. From the book of John, chapter 6, verses 5 up to 9. Amen. Beloved instrumentalist, please. Ganito po ang pagkasabi, itinanangaw nga ni Jesus ang kanyang mga mata at pagkakita ng lubhang maraming tao'y lumalapit sa kanya, ay sinabi kay Filipe, saan tayo magsisibili ng tinapay upang mga kakain ang mga ito? Talatay 6. At ito ay sinabi niya upang siya'y subugin, sapagkat nalalaman niya ng kanyang sarili kung ano ang kanyang gagawin. Talatay 7. Sumagot si Filipe sa kanya, hindi magkakasya sa kanila ang 200 denaryong tinapay upang makakain ng kaunti ang bawat isa. Talatay 8. Sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres, na kapatid ni Simon Pedro. Talatay 9. May isang batang lalaki rito na mayroong 5 tinapay na sibada at 2 isda. That's right. Datapwat gaano na ang mga ito sa ganyang karamihan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sa palagay nyo, ano ang nagbunsod dun sa bata na ibigay, i-share ang kanyang 5 tinapay at 2 isda? Sabi ng apostol, sa totoo lang, mahal na Panginoon, kulang ang 200 na tinapay para mapakain itong mga ito sa dami nila. Amen? Pero may isang bata nagbaon. Amen? 5 tinapay at 2 isda. Yung pag-ibig na yon ng bata na yon, yung pagbibigay niya na sharing the blessing, ay hindi lang nagsimula sa kung saan-saan lang. Nagsimula yon nung kanyang parating napapakinggan ang salita ng Diyos, na mas mahalaga ang pakikinig ng salita ng Diyos kaysa anumang bagay. Dahil kapag ginawa ko ito, God is able to do miracles. Kapag ginawa kong bagay na ito, may kakayahan ng Diyos gumawa ng mga miracles sa aking buhay. Pwedeng gumaling yung aking karamdaman. Pwedeng gumaling yung aking anak na may karamdaman. Malutas ang aking problema. Magkaroon ng kalutasan yung aking utang. Lahat! If you do sharing and becoming a blessing to others. Huwag mong sabing hindi nakikita ng Diyos ang iyong pangangailangan. Amen? Alam ng Diyos, walang bagay na lilingid sa bawat isa sa atin. Alam yan ng ating mahal na Panginoon. Pero kapag nandun mayroon kang pangangailangan, despite may pangangailangan ka, ibinigay mo pa rin. Naging blessing ka pa rin sa iyong kapwa, sa iglesia, sa banal na gawain mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, God will do miracles. Makikita mo yan sa iyong buhay. Ang ilan, bakit gumaling ang karamdaman nung sila'y nagbigay ng 10 bahagit handog? Bakit nalutas ang kanilang problema ng pagkakautang? Mababaliw na sila, nagtatago sa ilalim ng kama dahil sisingilin na sila sa kanilang milyon-milyon na pagkakautang. Pero nung sila nagbigay, chip lang na mayroon siya, ibinigay niya mga minamahal ay yung kanyang pagkakautang, binayaran ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When there is a need, and still you trusted God, ibinigay mo yan. Instead, ikaw ay gamitin mo na lang ito. Ibinigay mo sa salita ng mahal na Panginoon. Doon mo makikita ang tunay na himala na gagawin ng Diyos. Pero kung ang Kristiyano patuloy na iniisip ang sarili, hindi mo makikita, mga minamahal, iyong himalang hinahanap mo. Because by your faith, dahilan yan kung bakit nagaganap ang iyong panalangin. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Hallelujah. I never forget. Minsan na pa mga minamahal, I never forget what you done for me. I always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I never forget. Istanza.
when I cried, you answered me. Hallelujah, hallelujah. He must the best. Mother, you are blessed. I never forget. Thank you, Lord. Hallelujah. I never forget what you've done for me. Sing it. I always remember how you set me free. Down through the years, you never let me down. Second stanza, amen. When I call on Calvary, oh, my Jericho, or my Red Sea, you let me leave. Oh Lord, I do believe. I never forget. I never. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I always remember how you set me free. Down, love you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Ibang binamahal, madalas nakakalimot tayo. We forget that everything that we have, lahat yan galing sa Diyos. Nakakalimutan natin maging pagpapala sa iba. Sinusulo mo lang. Pero tandaan mo, kung walang Diyos na nagpala sa iyo, ang ilan sa atin may mga karamdaman, supposed to be patay na ngayon. Pero pinagaling ng Diyos, kaya tayo buhay, pinagpapala ng mahal na Panginoon. Ang ilan mababaliw. Pero dahil sa pagpapagaling ng Diyos, nagiging matino tayo. Kapag may problema, nilalapitan tayo. Dati pinagtatawanan. Ngayon, tinitingalan tayo, mga minamahal. We forget that thing. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, ibinigay ang mga pagpapala na yan para ating i-share sa iba. Sabi nga, isipin mo lang, 5 years, 10 years ago, kung wala ang Diyos na nagmahal sa'yo, nasaan kaya tayo ngayon? Nasaan ay pinagmamalaki mong karunungan kung wala ang Diyos na umibig sa'yo? Kung wala ang Diyos na nagmahal sa'yo? Kung wala ang Diyos na nakinig sa'yo? Kung wala ang Diyos na nagbigay ng pagpapala sa'yo? Nasaan ang ipinagmamalaki mong karunungan? Bakit parang walang anumang nagbigay sa'yo? Parang iyo lahat ng meron ka. Bumababa ang Kristiyano, dalakalan niya, kumpleto siya, even without God giving. Inaalisan ang kanyang paglilingkod, dalakalan niya, kawalan siya sa mahal na Panginoon. Oo! Malulungkot ang Diyos. Pero never niya inasam ng isang Kristiyanong humihiwalay ay manatiling hiwalay. Gusto niya ikaw ay bumabalik. Kaya patuloy at patuloy niya nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa iyo. Patuloy siya nagpapakita ng kanyang pagkalinga. Bagamat wala ka na, nanghina ka na, lumayo ka na, hindi ka na dumadalo, patuloy ka pa rin pinag-iingatan ng Diyos! Dahil mahal na mahal ka ng Diyos. Ang sabi ng awitin, huwag mong kalilimutan yan.
Huwag na huwag mong kalilimutan yan. I never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I never forget. I never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Down to the years, you never let me down. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us pray. Heavenly Father. Heavenly Father. Mahabag ka sa amin. Huwag kami pababaya mawala. Nais namin maglingkod sa iyo. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Turuan mo kami maging pagpapala sa iba. Maningas nawa parati ang aming pagmamahal sa aming kanya-kanyang kaligtasan. Huwag mawala ang aming tingin sa iyong mga pangako. Huwag nawa ito maikot doon sa mga mundong mga pangako. Ang nais namin ay pangako na gagaling sa iyo. Habag ka sa aming mga Panginoon, tulungan mo kami mag-ibigan, magdalahan ng pasanin, upang patuloy kami makapaglakad ayon sa iyong banal na kalooban. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Maminamahal sa ating mga beloved newcomers, saan man kayo naroon, sa ating mga beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, mga minamahal, ay ang tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Pangalawa ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat ng tao. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang tao walang kasalanan. Pero kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos natin ay buhay, nakikinig ng panalangin ng kanyang mga anak. At ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang ginawagampanin nito, mga minamahal, ginawa ng malapay bilang halimbawa. Kapag ikaw na mga minamahal ay nakalaya na, may kalakasan na, pumunta ka sa pinakamalapit na banal na gawain. Ating mga beloved viewers, pumunta kayo, tumanggap kayo ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Libre yan. Ang sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that you will receive, so that sins be forgiven, and you will receive power. Doon ka gagaling. Doon ka magkakaroon ng kalakasan, mapaglaban ng lahat ng gawa ng kaaway sa iyong buhay. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Nakita niyo umiiyak, nanginginig. Grabe yung pagdamamba na presensya ng Diyos. Hindi yan pag-iyak dahil sa kalungkutan o anumang problema. Yan ay iyak dahil sa grabing pag-presensya ng ating mahal na Panginoon. Magyayari yan sa iyo. Maaaring ngayon o sa iyong pagdating, pagkatapos ng bautismo, mararamdaman mo yan. Grabe. Ang nagpapagaling dito, lumulutas ang problema, ay hindi tao. Kami ang ginagawa namin, tinuturuan lamang namin kayo sa pangalan at ginagamit namin mga sa Estrada Almeda. Aming mga minamahal na manggagawa. Tinuturo namin kung paano lumapit sa Diyos. Tinuturo namin kung paano maglingkod sa Diyos. At ang nagpapagaling, tumutupad ng mga panalangin, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Kapag naramdaman mong banal na presensya ng Diyos, gagaling ka. Ano ang grabing karamdaman yan? Malulutas sa iyong problema. Grabing problema yan. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, itas ninyo yung ating mga bisita at ang ating mga beloved viewers. Ipikit ninyo yung mga mata. Huwag kayong tumingin saan-saan. Madidistract kayo sa pagkikipag-usap sa Diyos. Isipin mga ating nandun nakatuhay sa ating ngayon. Hinihintay bawat salita na iyong babagitin. Sabi mo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan
sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ako'y humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ko sa lahat ng aking pagkakasala. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan ng buhay dyan kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ng pinakamamalas na mga saan sila naroroon, mga Panginoon, abot ang tinig na ito, ang viewing na ito, ay aming dinadalangin sa iyo, mga Panginoon, na pagpalain mo sila, mga Panginoon, dahil lang ng paglapit sa iyo, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang imposible sa iyo, walang makahadlang sa iyong pagpapala, walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa ating mga kapatid dito, mga Panginoon. Alam namin ikaw ay may kakayahan tugunin lahat ng panalangin na meron sila. At sa panalangin ng aming ginagamit ng Malabang Lista, World Estrada, Almeida, patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkakasala. Ano man kayo nagawa, muna sila nakaisip mga sa oras ito, patawarin sila, mga Panginoon. Gawin mo sila tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang pangalan sa katang buhay dyan sa kalangitan, 10 na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay, ipatong natin sa ating mga karamdaman. Kung ating sakit ay sakit sa puso, kaliwang kamay sa ating puso. Ang ating kanang kamay sa ating ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay natin, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagkamamanapan sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Malabang Lista World Estrada, Almeida, ang pumaminaman na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, pneumonia, tuberculosis, high blood, stroke, cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Heart disease, cast out in Jesus' name. Unbelieving doubts, cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga pangabagay sa iglesia, mga palulupaypay, gawa ng kaaway, I command to cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Be free, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Tayo lahat ay tumayo, mga minamahal, at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. With faith. Huwag magbibiro, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, angkinin mo na. Believe that you receive. Bawat panalangin na ating idinalangin, mga minamahal. Amen. Lahat muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang ating pong pag-aaral ng Diyos. To God be the glory. At ito na po sa ating pong announcement na ito ating beloved elder, Brother Romy. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jubin Ferrer. Tayo munang lahat ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay dadako na po mga minamahal sa ating huling bahagi ang announcement mga minamahal. At bago po ang ating regular announcement, after po ng closing prayer, mayroon pong practice ang Beloved Jesus Finest Generation Choir. At sa lahat po ng beloved workers, lahat po ng beloved choir, lahat ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, after po ng closing prayer, tayo po ay manatili at tayo po ay talagang sama-sama na ayusin ang ating pastoral house na talagang ating
ilalagay sa maganda o maayos ang ating pastoral house. Lahat ng beloved choir na talagang 100% ang inyong attendance ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo na po mga minamahal ay darako na po sa ating regular announcement po mga minamahal at ang ating banal na gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, dito po sa number 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road ay mayroon po tayong 3 times na gawain mga minamahal at sa araw po ng Miyerkules mag-i-start po ang ating banal na gawain 1:00 hanggang 5:30 ng hapon at sa ating Friday overnight prayer yan po ay mag-start po 9:00 ng gabi at yan po ay matatapos kinabukasan araw ng Sabado 6:00 po ng umaga. And of course sa ating Sunday General Worship mga minamahal at mag-umpisa po tayo ng 9:00 at tayo po ay matapos po na natapos ng 3:00 o 3:30 ng hapon. Kaya napakahalaga po ang ating pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay lumalakad sa liwanag na gaya niyang nasa liwanag ay may pakikisama tayo sa bawat isa at tayo ay nililinis ng ating dakilang Diyos sa lahat ng ating mga pagkukulang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa bawat isa po sa atin yung mga ating mga beloved brethren na talagang hindi na natin nakakasama ay i-follow up po natin sila mga minamahal dahil lahat tayo ay we are brothers and sisters keepers mga minamahal at sa bawat isa sa atin huwag po nating kalimutan na i-share ang ating banal na gawain dito po sa Facebook and YouTube mga minamahal upang sa mga ating mga kaibigan, mga kakilala na talagang hindi pa nakakakilala sa ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng inyong pagbabahagi, pag-share, sila ay mabahagi na ng salita ng ating dakilang Diyos dahil ang YouTube and Facebook ay isang way ng evangelism mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At huwag nating kalimutan mga minamahal na panoorin ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa Pangasinan. Yan po ay mapapanood po natin PTV8. Yan po ay sa oras ng 10:30 hanggang 12:00 po ng hating gabi. Yan po ay araw ng Sabado. At of course, huwag nating kalimutan 5 piso, 10 piso para sa ating TV and radio program. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at kabilin-bilinan ng ating beloved Pastor Wirdes Raja Almeida na huwag tayong aabsen upang talagang tayo ay makasigurado sa ating kaligtasan, ang langit at buhay na walang hanggan. At after po ng closing prayer, mayroon po tayong lihans at tayo po ay manalangin na po dyan upang pagdating natin dito sa harapan ay talagang tutugunin ng ating dakilang Diyos ang ating mga kahilingan, ang ating mga panalangin. At kung nais po naman natin na tayo mga minamahal ay talagang kailangan natin ng paliwanag, mga minamahal, mangyari na talagang nais nating magpa-counsel, tayo lamang po ay lumapit po dito sa banal na luhuran ng ating beloved ordained preacher at sa beloved sisters, mangyari na kayo po ay lumapit sa ating beloved sister Ate Barnes dyan po sa information. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Sabay-sabay muna natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kung wala na po tayong nakalimutan mga minamahal at inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay sama-samang magpasalamat
sa tagumpay ng ating pananambahan sa hapong ito at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Saldi Digo.